Ayan, mega love shout out everyone. Late si host ngayon mga lalabs. Mega love shout out everyone. Pasok lang kayo mga lalabs, wala pala tayong music. Copyright na naman. DJ Tolets Remix. Sayaw pa, lupit sila. Papasayaw si host ah. Come on. Uroy, uroy. DJ Tolets Remix. Dave, good morning. Mega love shout out lalabs. Kayong pinakauna kong viewers. Dave. Good morning. Umungol ka dyan. Haba ang sayaw, nasayaw pa. Kabukas ko lang. Wala pang tao eh. San ka pa? Premier ako, unahin mo ah. Sige. Magintay muna tayo ng tao, wala pang tao. Come on! Late na nga ako din, Dib eh. Dapat 1:30, mga 5:30 dapat eh. Kumain pa kasi ako. Lagi na lang akong binakakain. Kumain muna ako kasi kaluluto ko lang. Tapos naligo. Kailangan may laman yung tiyan. Kagabi hindi ka nagbisita, ang daming tao kagabi. Din Dave, anong oras na ako nakatapos kagabi? Kanina mag-alas 12 na sa Pinas. 5:30 ako nag-start, ang dami kasing tao. Ang hirap magpaalam pag wala madaming tao. Hello. Maaga ako nakatulog kasi malamig na ulan. Kaya pala eh. Masarap matulog pag malamig tas may kayakap.
Nasaan na yung mga tao dyan, oy? Eight pa lang tulog na ako. Ang aga naman, oy. Basta dito sa Ka-good boy mo naman. mobile set. Tulog ka na agad na. Inagahan ko para mahaba panaginip. Ganun ba yun? This is the mix of DJ Tollets. Para makajerjer naman kahit panaginip. Sa panaginip lang. Nasaan na yung mga tao eh? Ayan. Minsan madaming tao, minsan kunti. Ang laki ng kain ni Lolo. 40. Nandyan sa paligid. Ay. Sa gabi dito sa Pinas, madaming active. Lalo na may games. Ano kasi, iba kasi yung oras ko dito, di ba? Saka na pag sa Pinas na ako. Kasi pauwi naman na ako din, di malapit na. Kaya sikasuyin mo Gcash mo. Wala dito Gcash eh. Pag-uwi na lang ng Pinas. Ayusin ko. Kasi magpapagames din naman ako dyan eh. Pag nasa Pinas na ako. Baka mga first week ng July nandyan na ako. Kasi birthday ng tatay ko ba. Birthday ng tatay ko isusurprise ko. Paano ba magkaroon ng Gcash? Ina-apply ba yun? Sa totoo lang, hindi ako nakakapalipad sa mga nagpapasok sa akin dito eh. Kasi wala kasi akong account dito din, Dave. Nahihiya na nga ako minsan eh. Walang problema. Sponsoran mo ko sa GLS ko sa July. Walang problema din, Dave. Basta ipaalala mo lang sa akin kasi makakalimutin ako eh. Pag nasa Pinas na ako, kasi wala akong pera dito, ang pera ko talaga sa totoo lang nasa Pinas. May ipon naman ako kahit papano. Dito wala akong pera dito sa abroad. Sa Pinas lang ako may pera. Dito wala. Mafi. Balak ko nga dun mag-live ako sa Facebook para dumami yung aking mga subscribers. Magpapa-premium ako. Mag-ano lang sila magsasab PMS Boys, the best. para malibot kita sa mga nag-LS dito sa atin. Ayan. Proud OFW, Miglab shout out. Proud OFW lala, pwede pa ba Premier Rose? Sige, magbaba ka. Wala pa namang gaanong tao kasi kabubukas ko lang, 2 pa nga lang kayo eh. And then Dave.
May nanonood pero hindi pa napasok. Baba kayo ng bahay niyo mga kapatid, unahan ko kayo. Kabubukas ko lang Prado FW. Good morning to all. Ayan, dalo pa nga lang kayo eh. Kabukas-bukas ko lang. Mobile sound. No more, no more. Tamsakan natin yung premiere mo. Ikaw ba din, Dave? Ayaw magbaba ng bahay. Madam Himawari, nag-love shout out. Tamsak. OTW Prad. Prado FW. Ayan. Madam Himawari, nag-love shout out. Good morning po, madam. Kabubukas-bukas ko lang po. Wala pang tao. Halipin ni Barsa Tamsak support. Lalab, nag-love shout out. Nag-love shout out. Ricky, Miguel shout out. Ayan. Ricky, meron ka ng jacket lalabs. Bama mo bahay ko, hindi na ako nakaalis sa 1K sub. Ay, suwada. May premiere ako sa Friday. Tingnan natin. Jacket host sa Friday, matagal pa yun. Sayaw, maskiyataw, kasama ang EMS Boys, the best. Ricky Street, ayun ang baba ng bahay. Dikitan mo muna sila. Baba ko yung premiere mo. Ito pala oh. Nakadikit naman ako sa'yo. Ricky, nag-love shout out. Host thumbs up my video. Barista OTW. Yes, Ricky, just wait. I will thumbs up. Prado FW, tamsakan muna natin. Reno Lalab, Miguel shout out. Ayun, wala pang ganong tao, late ako nag-open. Kasi nagluto pa ako, kumain. Ay. Baba kayo lang dyan. Ayan. Premier mga lalas pa tamsak naman. Ricky, I will give you thumbs up lalas. I already have thumbs up. Si Aiso may comment here. Halipin ni Barista Lalab. Miguel shout out. I have already comment. Ricky. Lance Lamar katamsak premier. Ayan. Dan tuyo Ricky. Ayan. Thanks host at sa mga dumikit. Harang. Madam, salamat sa paharang. Ricky, nagbaba ng bahay. Ricky. Reno. Ayan, from Alipin ni Barista. Makiparty na, kasama ang General Mobile. Lakas ng kain ni Lolo mga lalabs. Uy. Halos ubusin na yung banana ko. TikTok
Viral Miguel Lab shout out tusok host, good morning. Ayan. Good morning lalabs. Seryoso na naman mukha mo, Ismail. Uy, pag mabada. Ba't pag seryoso ba? Hello everyone. Pag nagbabasa, may pumapasok kasi sa isipan ko. Nai-stress ako kunti mga lalabs, oy. Nai-stress ako sa ano ko, sa company. Hanggang ngayon kasi hindi pa rin binibigay yung ano ko, yung settlement, tapos yung cancellation. Nakaka-stress. Mukha kang ewan pag seryoso. Ayan, tara mga idol, from TikTok viral. Sino pa yan, di ko dikit baba lang kayo. Ayan, wag ma-stress. From Dendeng. Ayan yung short, tagal yan magbigay. Naiinis lang ako. Ang sabi niya nung nag-usap kami, nung sabi katapusan nung April, May na ngayon. Ang sabi niya naman kanina, sabi niya Tuesday na, wala na naman. Monday o Tuesday. Tapos sinabi na naman, nag-message ako, ang sabi na naman niya tomorrow. Kakaasar. Ayan, 6 million downloads, may love shout out. Kapirahan kasi yung download, kapirahan. Ayan, Barista Pelula Labs. Panoorin natin yung small ano mo. Ayan, may pasayaw-sayaw pa. May pa-dance-dance. Barista Pulpa kapatid from Proud OFW. This is the mix of DJ Dollars. Fly high butterfly. Proud OFW na naman ng bahay. Paro G. Dos channel, may love shout out. Dan dikit lalabs, pakis sa lips. Easy, bakit na-delete? Hala, dinalit ka ni Nightbot. Patay. Lagyan kita ng moderator. Ayaw ni Nightbot ng ganyan, nagagalit. Namumulang lips. Galit si Nightbot. Dinilit ka tuloy. Nightbot, hindi tayo bati. Yan, nasa na yung mga tao kagabi. Yung gilis ko, sobrang daming tao. Ganun talaga minsan, konti lang tao. Second main account ko to lalabs, din Dave TV. Sige, dikit ko yung main ko dyan. Second account mo pala to. Ang hirap mag second account, isa pa nga lang, mahirap na eh. Hala, ang laki na. Puyat pa mga tao. Ito na, dinikit ko na yung main ko sa'yo. Kaya nga, Madam Himawari, mga tulog pa ata. Nawungol ka na naman. Ayan.
Kasi nga may tulog. May na lang boses ko. WS na lang kulang nito. WS na lang pala. Malaki na. Yung dinikit ko na ano. Hindi yung pangalawa mong account, dikit na ako. Pudin Travel, mega love shoutout lalabs. Ay, alhamdulillah. Mega love shoutout Pudin Travel. B2 Wapaws, good morning, thumbs up dan. Ayan, dikitan ko muna sila. Ayan, sige, dikitan mo na din, Dave. Mga nalapatamsak po sa nakapin. Ayan, sa premier po ng nakapin. Ayan, Hi Food Travel from Dos Channel. Natagahang. Nasaan na kayo mga tao? Ayan. New short. Ayan, lalasdan na ako niyan. Napanood ko na yung dancing. Gisir Vlog 11 tamsak host. Ayan, Gisir, salamat sa patamsak. Salamat sa patamsak mo, lalabs. 11 tamsak. Pudin Travel ng baba ng bahay. Anong nangyari sa mobile ko? Ba't na ayaw gumana? Shout out host morning, God bless po from Jong Santiago. Ayan. Mikasha, kanina pumunta ako sa iyo, inaantok kasi ako nun eh. Natulog ako. Mikasha, kanina. Ang lungkot naman ng host. Hindi naman. Medyo malungkot lang konti. Na-stress. Hindi. Nakikinig lang ako kanina eh. Nakabukas lang yung mobile ko. Nakatulog ako. Sabi ko natulugan ko si Natasha. Hindi. Nandun ako kanina kaso lang nakatulog na ako. Doms Vlog, mega love shout out. Doms. Ayan, may jacket ka na, Doms. Nakatulog. Kasi anong oras na ako nakatulog kagabi, di ba? Kaya antok na antok ako. Pudan from Jong Santiago. Ayan. Jong Santiago ng baba ng bahay. Tanggal ko nga lang itong sa tinga ko. Ayan. Doms Vlog. Salamat host. Dos Channel dan na po ako sa'yo from Gisir Vlog. Wow, Lady in Red. YouTube no, mega love shout out. Diba sabi mo Red? Premier. Mga lalab patamsak naman po ako sa nakapin. Sa nakapin po mga lalab patamsak naman po ako. Okay, dikit na lang. Let's punta ako sa channel ko from Pudin Travel. Ayan. Tamsak dan from Salin Nolasco. Lalab, salamat sa patamsak. Dan sa nakapin, Cooking with Sapia, salam host. Waalaikumsalam. Cooking with Sapia. Ayan. Salin Nolasco, hello host.
Jong Santiago naggawa ng bahay. Ayan mo, Galardo Ignacio TV, mega love shoutout. Morning host, Kukungwid sa Pia, nagbaba ng kay bahay. Ayan, Meow from Dos, BBM Lux, YouTube Uno. Ayan, Dos Channel, nagbaba ng bahay. Madam Himawari, mega love shoutout, Madam. Mega love shoutout everyone. Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. Lablabin natin si Cooking with Sapia, mga lalabs. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Galardo Ignacio, nagbaba ng bahay. Salin Nolasco, ayan. Salin Nolasco, nagbaba ng bahay. Daya mo, Miss Bulong. Nakatulog nga ako, Mikasya, kadi antok ako. Antok ako eh. Nakikinig lang ako nun eh. Siguro after 15 minutes nakatulog ako. Isang smile naman yan, no, sayang ang ganda. Tapos Mikasya, nagising ako. Sabi ko, hala, nakatulugan ko pala si Mikasya. Dos Dan from Jong Santiago, Doms Vlog, nagbaba ng bahay. Doms Vlog. Yan si Doms Vlog. Jong Santiago, nagbaba ng bahay. YouTube Uno, mega love shoutout, lalabs YouTube Uno. Tamsak, yan, salamat sa patamsak mo dyan. Jong Santiago OTW, mga lalabs, yung nakapin po patamsak naman po. Ilan na ba nagtamsak sa nakapin? Ayan, patamsak naman ako, mga lalabs, sa nakapin. Yung premier po ng nakapin patamsak naman po. Ayan, Sally Nolasco, nagbaba ng bahay. Sally Nolasco YouTube Uno. Ayan, 3 million in the house, mega love shoutout. Walang ganong tao ngayon. Late kasi ako nag-start ng LS. Jong Santiago. Ayan, nagbaba ng bahay. Jong Santiago. Sally dan na si Jong Sally. Pasuklian na lang, lalabs. Maraming salamat. Jong, salamat Jong. Ayan. From Sally Nolasco, thank you so much. OTW Sally Nolasco. Ayan. Tararan, tan, tan, taradadan. Ayan, 6 million in the house. Mega love shoutout. Thank you so much sa 6 million in the house. Thank you so much, mga lalabs. Thank you so much. Cooking with Sapia, Doms Vlog, nagbaba ng kanilang bahay. Ngayon mga lala, maglablaban lang tayo, mga lalabs. Anong nangyari sa nakapin? Yan, dikit ko to sa'yo, Dave. Malapit ka, road to grade. Ano ka na pala? Road to 2K. Doms Vlog, dan from Jong Santiago. Jong Santiago, nagbaba ng bahay. Mga nalapatamsak naman po sa nakapin. Ayan, dan to Jong Santiago from Food and Travel B2. Ayan, Jong, pasuklian na lang si Food and Travel, lalabs. Dan na sa'yo, thank you so much. Madam Himawari. Ayan, Madam Himawari, nagbaba ng bahay. Japanese kimono dress. Wow. Ang pupugi. Barista Dan from Jong Nolasco. Ayan. Jong Santiago, nagbaba ng bahay. Ang ganda naman ni Madam Himawari. Mukha na siyang Japanese. Ayan, Madam, thank you so much. Oh my gosh. Thank you so much, Madam. Ayan, nagpalipad si Madam, oy.
Ayan, Madam Himawari, thank you so much po. Ayan, salamat. May palipad si Madam, may paano. Pa-blessings. Thank you so much, Madam Himawari. The Amazing Miss Miguel Love shoutout host. Ayan. Miguel Love shoutout lalabs. Oh, gumalaw. Ayan, lalab, Amazing Miss Miguel Love shoutout lalabs. Sana yung bahay mo, Madam Oy? Alam po, nagbaba ka ng bahay. Sali nulas ko dan from Gisir. Ayan. Ayan, Miguel Love shout out. Amazing Liz Lalab. Himawari vlog dan. Ayan. Hinablabin natin si Madam Himawari. Tumba ko lang yung bahay mo, Madam Oy. Madam Mary Rose Miguel Love shout out. Madam Mary Rose Bindan. Ayan, ano lalabs. Hindi pasuklian na lang si YouTube no. Dan na sa'yo lalabs. Hello Madam Mary Rose Miguel Love shout out. Dan sa nakapin po, sukli na lang. Nanay Sally Miguel Love shout out. Yan, Nanay Sally, may jacket ka na po. Nanay Sally, may jacket ka na po, salamat. Sally, nulas ko tamsak dikit bell all sa sinigang mo. Ayan. Ano ba yung inano ko? Salamat host from Nanay Sally. Ayan. This is the mix of DJ Donuts. Sally nulas ko to. Ayan, from Nanay Sally. This is the mix of DJ Donuts. OTW Doms Vlog from Nanay Sally, cooking with Sophia Lalabs. Ayan, palablo naman ako mga nakapin mga lalabs. OTW Doms Vlog. Ayan. Tamsak host from Januhan Sinyal. Ayan. Miguel Love shout out lalabs. Wapa host, anong apps para sa night boot? Ano lang yan lalabs, search mo lang night boot. Anong apps? Wala naman yan apps. Namuni ka na ba? Ano, pwedeng travel? Gusto mo ba ng night boot? Mag-sign ka lang dyan lalabs, oy. Gawa ka ng account mo sa night boot. I-search mo. No short from Alipin ni Barista. Salamat host from Januhan Sinyal. Ayan. Search mo lalabs. Gawa ka ng account sa Nightbot. Walang apps yan. Kahapon na yan. Wala naman apps si Nightbot.
Night boot din, ayan. Dom's vlog din from Nanay Sally. Ayan. Mga malabpalablab po ako sa nakapin. Ayan. Dom's vlog done. Puding travel nagbaba ng bahay na Monica na ba, lalabs? Puding travel Monica na. Na Monica na puding travel. Mayang bahay mo. Nalubat man oy. Di ko siya mapigilan, di ko siya mapigilan. Puding travel nagbaba ng bahay. Ayan. Bakit? Puding travel. Walang video. Wala kang video lalabs. Bakit? Wala oh. Wala. Puding travel. Walang video. Ayan, yung ano mo. Yung binababong link. Wala. Bakit wala? Ayan oh. Puding travel. Wala lalabs. The video has been removed by the uploader. Walang video puding travel. Nanay Sally TV nagbaba ng bahay. Dom's vlog Kalimbang Ulsay Pasukle. Ayan. From Gisere. Upcoming LS. Ayan. Pod OTW from Nanay Sally. Walang video pod. Sabi ko nga walang video. Dan sa nakapin with Olbel. Upcoming LS ko host patamsak. Nalagtamsakan natin. Gisere vlog OTW from Doms. Mga nalagpatamsak po kay Amazing Liz. Ayan yung nakapin po patamsak din po mga lalaws. Ala. Ano ba to ang daming kinain ni Lolo? Bakit ganun? Bumalik ako sa 2-6. Bad trip. Kaga naman ang kain niya. Kaasar oy. Ang aga ng kain ni Lolo. Bumalik ako sa 2-6. Kainis. Ang aga ng kain mga lalabs. Bumalik ako sa 2-6. Ba't ganun? Hala. Kumain agad si Lolo mga lalabs. Tingnan nyo. Damsakdan madam si Lolo naglalagas. Madam Mary Rose. Oo nga. Grabe. Binalik niya ako sa 2-6. Kaasar 2-7 na ako eh. Alang aga ng lagas niya ngayon. Bakit? Anong meron? Himawari vlog dan from Nanay. Grabe ang daming kinain. Inubos niya na yung 40. Hala, bumalik ako sa 2-6. Kurutin ko si Lolo. Yan, bumalik ako sa 2-6, Madam Mary Rose. Gisere vlog tamsak dikit bill all sa upcoming LS mo. Ayan. Bad trip man oy. Kasar mga lalabs. Wala tong awa si Lolo ah. Mga ganyang nangain. Ako madam binalik sa 3.89.
The Amazing List Twin thumbs up dan din sa'yo. Ayan. Binalik niya ako sa 269. Bad trip. Harang. Ayan. Salamat po sa paharang, madam. Ayan, Jisir thumbs up na. Jisir vlog thumbs up. Oy. Harang, salamat po sa paharang. Amazing list dan from Nanay Sally. Ayan. At talaga to si Loloy. Kagagang naglapang. Ay, naku. Nanay Sally, nagbaba ng bahay po si Nanay Sally. Sally Nolasco Tamsak dan from Himawari Vlogs. Ayan, Madam Sally. Dan po si Himawari Vlogs. Pasuklian na lang po. Mga nalagtabsakan po natin si Amazing List sa kanyang upcoming LS. Ayan. Yung palablab po na kapin. Grabe, uy. Ang lalim ng buntong hininga mo, sa relax and pray lang. Ayan. Kasi Madam Himawari, na-stress din ako. Hindi pa ko pa kasi nakukuha yung ano ko ba, yung passport ko. Tapos yung ano ko, settlement, tagal na, nag-isang buwan na. Hindi pa rin inaayos ng ano ko, company ba. Nakaka-stress kaya. Hindi ako nakakatulog gaano. Hanggat wala sa akin yung passport ko, hindi ako okay. Yung cancellation ko ba, hindi pa rin okay. Pinalo up ko siya kanina, sabi okay na, tapos bukas na naman daw. Oo, uwi na ako. Uwi na ako, madam. Uwi na ako, hintayin ko lang yun. Nakaka-stress dito, ano muna ako, mag-relax sa Pinas. Relax ko muna yung sarili ko. Ay, Nanay Sally TV. Ayan, Chorus Garden ang gumawa ng bahay. Mary Rose Dragon Fruit ang gumawa ng bahay. Chorus OTW from Nanay Sally. Sana all relaxing. Ikaw nga dyan, Madam Amazing List, ang relax eh. Bilis ng harang. Ayan. Mails, mag-shoutout. Mag-relax muna ako doon. Mag-isip-isip muna ako. Sumbong mo sa promoter mo, Philippines Embassy, or sa community mo para alam nila. Kasi Madam Himawari, okay naman kausap yung yung HR, Pilipino kasi yun. Pero pinipigilan ko yung sarili ko, ayoko pa kasing mag-complain. Kasi pag mini-message siya, nagre-reply naman siya. Pero last na bukas,
ay mamaya pag wala pa rin siyang maayos na kasagutan, magsumbong na ako sa labor. Nakaka-stress, alam mo yung sabi, on process daw, on process. Waiting na lang, waiting. Tapos, yung pera daw, ihuhulog na lang sa account. Chinik ko siya kanina, wala naman laman yung account ko. Yung ATM ko walang laman. Kasi nga, Miles Lalabs, na-open ko tuloy ito. Kasi nag-away kami nung ng boss ko doon sa trabaho ko. Tapos nagalit siya sa akin, ibang lahi yun. Tapos tinanggal niya ako. Nagsagutan kami nun eh. Ba't ako magpapatalo? Kasi hindi sila nagpapasahod nang maaga, anong petsa na. Siyempre kailangan magbayad ng bahay, kailangan yung mga babayaran ko dito, yung internet, siyempre kumakain din ako, tapos yung padala sa Pinas, hindi pa sila nagpapasweldo, so ginawa ko, nag-absent ako. So isang buwan na nung tinanggal nila ako nung April 12, tingnan mo, isang buwan na. Last na mamaya kapag di siya sumagot ng maayos, kasi ang sabi niya kahapon nag-message ako bukas, ngayon daw tapos maghapon ako naghintay, tapos sabi niya bukas na naman daw. Nakaka-stress kaya na hindi ako nakakatulog kaya ng maayos. Nai-stress kasi ako hanggat wala yung passport ko sa akin, hindi ako okay. Nakaka-stress ko, Miles Lalabs, alam mo yun. Pinipigilan ko yung sarili ko, ayoko munang magpa-labor. Pero kapag wala pa rin, talagang nauubos na yung pasensya ko. Yung mga namin madam, yung mga message nakalagay lang sa WhatsApp ko, ipiprint ko lahat yun. Na ako sa kanya, nang gigigil eh. Ayoko magsalita ng masama kasi baka ako pa yung lalong mapasama eh. Bawal ang ginagawa nila, ako malapit na mag-labor. Yan nga, Miles Lalabs eh. Konting pasensya na lang, nauubos talaga yung pasensya ko. Hindi kaya ako nakakatulog ng maayos kakaisip niyan. Kaya ginagawa ko na lang nag-LS hanggang mamaya. Kasi pag humiga ako, pumapasok sa utak ko yan eh. Hindi mawala-wala. Nakaka-stress. Nakaka-stress po talaga. Whitey pa more. Buti na lang may whitey ako, naaaliw ako. Ka-stress kaya talaga, so totoo lang. Kaya gusto ko muna umuwi ng Pilipinas, mag-relax ba. Saka Miles, nila nagtanggal sa akin, so mabayaran nila ako yung buong taon ko. Kasi ang kontrata ko dun is 2 years, naka 10 months lang ako, so hindi ko kasalanan kung tinanggal nila ako. So magbabayad sila, magbabayaran nila ako yung buong taon. I-report mo lang sa labor para alam nila ang ginagawa ng kumpanyan, ganyan. O nga Madam Himawari, pag bukas ay mamaya, kasi umaga na naman dito eh, mamaya mag-message na naman ako kung ano na naman sasabihin ng HR. Nakakagigil na eh. Projectionist, mega love shout out. Alam mo yung araw-araw mo naiisip, pag umiga ako naiisip ko, kakaasar, paasa ba paasa. Sana maging okay na mamaya, kung hindi talaga wala na akong choice kundi mag-complain sa labor. Pa-advise ka muna. Nung nakaraan kasi Miles Lalabs, nagtawag na ako sa labor. Kaso lang wala pang 1 month
Ang sabi doon sa labor, kailangan daw may 1 month notice. So ngayon, sabi ko wala pa naman akong 1 month. Nagtanong lang ako sa labor kung magkano makukuha kong pera. Ang sabi ng labor, yung buong taon, babayaran daw yun. Tapos yung 1 month notice babayaran pa. Nahihirapan siguro silang magbayad kasi malaki. Hindi ko kasalanan sila nagtanggal sa akin eh. Hindi, Madam Himawari, tatawag na lang po ako. Tapos kunin na lang yung information ko. Mamaya, kasi kanina nag-message ako doon, nag-reply naman yung babae, yung HR. Kaso lang nanggigil na ako sa kanya, nagpunta ko doon sa labas kasi magpapaload ako. Kabad trip ay sarado. Magtatawag na sana ako ng labor kanina. Kaso lang sarado yung paludan. Buti na lang merong buti na lang may whitey. Nawawala yung pag-iisip ko. Naapektuhan yung aking pagkatao. Ay, gusto ko nang umiyak, sobrang galit kanina eh. Kaso lang walang load walang load doon. Sarado. Sabi ko mamaya na lang. J-Dog Miguel, shout out. Kaya pagkatapos yan, pag na-cancel na ako, tapos nakuha ko na yung lahat settlement, ayan, uwi muna ako ng Pinas, Irma Els. Mag-relax muna ako doon, magmuni-muni muna ako. Ayan, Chorus Garden, Himawari Vlog, pasukli. Ayan, Senador na si Tolpo, isumbong na natin. Ayan. Mag-asawa ka na. Mag-aasawa na nga ako. Kaya para mawala na yung aking stress, mag-asawa na nga ako. Magpapabuntis na nga ako. Papabuntis. Mag-uwi ng Pinas. Ay, ang buhay, uy. Ay, ambot, oy. Ang hirap, oy. Kaya ang akala ng mga pamilya sa Pilipinas, yung may mga anak na abroad, naku, hindi masarap mag-abroad, mga lalabs. Hindi niya ako nagkikwento sa amin kasi ayoko silang ma-stress. Sinasarili ko na lang. Coral Garden, Tamsakdan from Himawari Vlogs. Ayan. Ayan, harang. Himawari Vlogs, salamat po sa paharang, madam. Kung wala sigurong white, iwan ko na lang, nabuang na dito. Hashtag Palautog, Miguel, shout out. Ayun na naman si Palautog. Hashtag Palautog, Miguel, shout out. Coral Garden, thank you. Ayan, from Himawari Vlogs. Ayan, The Amazing Liz. Meron siyang premiere, mga lalas. Bakit nauwi tayo sa buntisan, haha? Ang sabi kasi ni Maels, mag-asawa na daw ako. Sabi ko, magpapabuntis na nga eh. Ay, ang buto eh. J-Dog, dating dikit from projectionist. Ayan. Favorite subject ko yan sa school. Pasaway. Pasaway ka pala, Bongs World.
Ayan, Chorus Garden Dan. From hashtag Palautog. Sino ba to si Palautog? Mga lalas palablab naman ako sa ano. Ano ba to? Pag nabuntis ka sigurado malilibor ka. Sigurado talaga Maels. Buang. Alan Aquino, may love shout out. Ayan, may love shout out. Alan Aquino Lalags. Ma'am in USA, may love shout out po, madam. Ma'am in USA, may love shout out. Malaki na benefits ng nabubuntis sa Pinas, may 70k ata sa SSS. Good morning. Have a nice day from lovers all. May love shout out. May benefits pala pag nabuntis. Nood muna Pinkies bago matulog. Ayan. Sige lang ano, Sir Maels. Gustong makalibre. Ayan, 6 million in the house. May love shout out, 6 million. Lovers all, nagbaba ng bahay. Lovers all, ayan. Sabayan mo sayaw sa background mo, mga lalabs. Mamaya, sasayaw ako mamaya. on mobile sound. Ayan, Chorus Garden Dan Dikit, hashtag Palautog. Ayan, Kuya Pabs. Miguel love shout out, Kuya Pabs. Hindi ko nakita sino si Palautog. Si music pala to. Hana Vlog, tamsak host. Ayan. Hana Vlog, salamat sa patamsak mula labs. Hana Vlog. Tamsak host, salamat po sa patamsak. Ayan, lovers all ng buwan ng bahay. Tamsak host, Miguel love shoutout from Alec Pence Vlogs. Ayan, salamat po sa patamsak. Morning po sa lahat. Have a nice day. Wala ka kagabi lovers all. Daming tao kagabi sa LS ko. Ngayon wala. Alan Aquino, tamsak dan sa birthday mo. Ayan. From Himawari Vlogs. Mga nalapatamsak naman ako sa mga binabagong bahay. Ayan po yung may upcoming LS. Amazing Les. Yan upcoming premiere. Kay Gen TV. Tululaway ko kakatulog, sarap matulog pag malakas ulan. Wow. Sana all dito kasi walang ulan dito eh. Hindi umuulan dito, mga lalab, sandstorm lang. Sa isang taon, isang beses lang dito umuulan pag mag-change climate. Ayan, Alex Pence Vlog Dan.
from Alan Aquino. Alam niyo ba mga lalas dito sa Middle East, kapag umuulan, ang mga tao dito ang saya-saya. Naglalabasan. Kasi nga hindi dito umuulan, bihira lang talaga. Sa isang taon, isang beses lang. Pati ako yung pakiramdam ko pag umuulan, ang saya-saya eh. Himawari Vlogs, Dan Pulpak from Alex Pence. Ayan. Samsak Host from Sam Silahis Ninja. Mig love shout out. Yan, mig love shout out po Madam Silahis. Salamat Alan Aquino. OTW from Alex Pence. Alex Dan from Lovers All. Thank you so much everyone. Ayan. 5 million in the house, mig love shout out. 5 million in the house, thank you so much. Watch go Alex Pence vlog, Dan Pulpak from Sam Silahis Ninja. Ayan Alex Pence, pasuklian na lang po si Sam Silahis Dan po sa'yo lalab, salamat. Alex Pence vlog, tamsak dan sa premiere mo. Tamsakan natin si Alex Pence. Meron siyang premiere. Dan Likit Hana vlog, pasukli na lang si Coras Garden. Ayan. Ayan, Coras nagbawa ng bahay. Coras Garden, ayan. Himawari Dan watching from Alan Aquino, ayan. Sam Dan from Lovers All. Alan Aquino nagbaba ng bahay. Ayan, Alan Aquino po nagbaba ng bahay. Nabalikan na lang po. Alan Aquino si Alex Pence. Dan na sa'yo lalab si Alex, salamat. Hana Vlog. Himawari Dan from Hana Vlog. Ayan. Ayan, salamat lalabs. Tamsakan natin si Alex Pence. Ayan, Lovers All nagbaba ng bahay. Lovers All. Lovers All, lablabin natin mga lalap. Tamsak Dan na. Alex Pence, thank you. Ayan. Alex Pence, thank you lalads. From Himawari Vlogs. Hana Vlog Dan from Lovers All. Ayan. Hana Vlogs lalabs. Dan si Lovers All, pasuklian na lang, salamat. Lovers All Dan Pulpak from Sam Silahis Ninja. Alex Pence, salamat from Alan Aquino. Zaki Nora, migalab shoutout, tamsak. Zaki Nora. Yan, meron ka na pong jacket, Zaki. Thank you so much lalabs. Migalab shoutout. Alex Dan from Lovers All. Alex lalab, pasuklian na lang si Lovers All. Dan na sa'yo lalab si Lovers All. Yan, Lovers All nang baba ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Si Lovers All.
Ayan, Sam Silahis Ninja Dan Sukli from Alex Pence Vlogs. Ayan, thank you so much. Sa Kinura Miglam shout out. Thank you so much, lalabs. Na night boot. Hi, night boot. Morning po. Dong Balblag Miglam shout out. Tamsakos. Dane Dave. Ayan, nagkakape si Dane Dave. Patusok sa premiere. Ayan, natusok na kita, lalabs. Ayan si Dane Dave. Pakapi-kapi lang to si Dane Dave. Sana all. Ayan. Thank you. Isa lang yung tinimpla mo, Dane Dave, para sa'yo lang. Ayan. Chorus dan dikit from Hana Vlog. Chorus. Suklaan na lang si Hana Vlog, lalabs. Dan si Hana Vlog sa'yo, ano? Chorus. Dong Balblag nagbaba ng kanyang bahay. Dong Balblag. Sa Kinura nagbaba ng bahay. Ayan. Himawari Vlog. Himawari Vlog dating dikit. Pubs TV Vlog nagbaba ng bahay. Tamsak sa nakapin from Dong Bal Vlog. Naglab shoutout Dong Bal Vlog from Hana Vlog. And Alex Pence lalabs. Dong Bal Vlog Dan. Ayan, from Lovers All. Mention dikit from Hana Vlog, mga lalabs. Zaki Nura nagbaba ng bahay. Zaki. Ayan. Si Jamil okay pala to. Ma'am Hana Hi from Dong Bal Vlog. Ayan, 9 million and house mega love shout out. 9 million, thank you so much. Lovers All Pindan. Ayan. Madam Himawari. Dan na po si Lovers All. Ayan, pasuklian na lang po. Dan si Lovers All po sa'yo, Madam Himawari Vlogs. Pasuklian na lang, thank you so much. Idol ko ang nakapin, hahaha. Nasa Japan yan, ano, Lovers All. Si ano, Madam Himawari Vlogs, Japanese asawa niyan. Hana Vlog nagbaba ng bahay. Layo, haha. Layo yan, nasa Japan yan, lalabs. Si Madam Himawari. Salamat, Hana Vlog. Ayan, from Alex Pence Vlog. Thank you so much. Tararang. Zaki Nura nagbaba ng bahay. Zaki. Ayan. Alan dating dikit na po from Lovers All. Ayan. Ayan, Alan lalabs. Pasuklian si Lovers All. Dan na sa'yo. Salamat. Ayan. George Nipi 18 Vlog thumbs up. Dan from Himawari Vlogs. Ayan. Patusok sa premiere from Alex Pence Vlog. Ayan, natusok ko na yung lalabs yung premiere mo. Dong Bal play kita after tulog ako. Ayan. From Hana Vlog. Mega love shout out po from Jenny J Channel. Ayan. Mega love shout out lalabs. Jenny J Channel. Thank you. Zaki Nora Dan from Lovers All. Zaki Nora. Pasuklian na lang si Lovers All. Dan na sa'yo, lalabs. George Nipi Dan from Dong Bal Vlog. George Nipi. Ayan. George Nipi, pasuklian si Dong Bal Vlog. May ano pala to si Madam Oy. Himawahana Vlogs. Dikit ko to sa'yo. Meron ka palang ano, premiere. Tamsakan natin. Tusok Dan from Jenny J Channel.
Dongbal Vlog Dan from Pabs TV Vlog. Ayan. Tamsak Mamhana from Dongbal Vlog. Ayan si Kuya Pabs. Nagbaba ng kanyang bahay si Kuya Pabs. Sakura Vlog. Good morning. Dimple Sakura. Ayan. Lalas Miglag Jamil Oki Tamsak Dan. Ayan Hana, tamsakan ko yung premiere mo lalabs. Jenny J, ayan. Patamsak lalabs host. Upcoming live. Tamsakan natin. Pabs dating dikit. Jenny J channel nagbaba ng bahay. Patamsak po sa premiere. Ayan mga lalas, may premiere si Alex Pence. Si Hana Vlog may premiere din. Tararan tan tararan tararan tan tararan tararan tan tarararan. Mary Jane, Migilab shout out. Mary Jane Vergara, Migilab shout out. Ayan Mary Jane, meron ka ng jacket. Eileen Ski from Dragon Gaming, Migilab shout out. Jenny Dan from Lovers All. Ayan Jenny, pabalikan na lang si Lovers All lalabs. Dan na sa'yo, salamat. Dongbal Vlog Dan from Alan Aquino. Iyo po Janang from Mary Jane Vergara. Ayan. Dimple Sakura Dan sa premiere mo dating dikit. Ayan. Alex Tamsak sa premiere dikit na din. Ayan. From Jenny J. New video from Dragon Gaming. Lovers All nagbaba ng bahay. Ayan Hana, tamsakan ko yung premiere mo lalabs. Power of Love channel, Migilab shout out. Power of Love. Ayan, good morning host. Good morning lalabs. Dragon dating dikit na po, idol from Lovers All. Mary Jane Vergara nagbaba ng bahay. Mga pagkain at lutong bahay. Ayan. Migilab shout out. Mga pagkain, Migilab shout out. Ayan. Pabs TV Vlog Tamsak Dan, Harang. Ayan. Salamat po sa parang Madam Himawari. Tamsakan natin si Dimple Sakura. Adan Alan Aquino from Mary Jane Vergara. Dimple Sakura. Jenny J channel Dan Sukli. From Alex Pence Vlog. Ayan Hana Vlog. Lovers All tamsak dikit, pabalik na lang si Hana. Ayan, tamsak na ako sa'yo lalabs. Harang. Ayan. Lalabs, salamat sa paharang mo. Harang-harang. Ayan. Patusok sa premiere. Dimple Sakura Vlog. Ayan, nagbaba ng bahay. Ayan, Lovers All dating dikit from Pabs TV Vlog. Ayan, Kuya Pabs nang baba ng bahay. Ano ba itong binaba kong mali?
Dimple Sakura dan sa premiere mo dating dikit from Alex Pence. Ayan. Sam Silas nagbaba ng bahay. Alan Aquino, Mary Jean Vergara dan. Lovers All Dan. Ayan, Hana Vlog nagbaba ng bahay. Lovers All Dan si Hana. Pasuklian na lang. Ayan, Mary Jean Vergara nagbaba ng bahay. Alan Aquino nagbaba ng bahay. Zaki nagbaba ng bahay mga lalabs. Mga lalab, patamsak naman po ako sa binababa kong bahay. Ayan, Zaki. Thank you so much. Dan na po, Idol Hana. Salamat. Ayan. Patuslok sa premiere. Ayan. Lovers All Dan from Mary Jean Vergara. Power of Love sa Kinura Tamsak Kalimbang Dan from Power of Love. Ayun mga lalab, patamsak naman ako sa premiere mga lalabs. Dongbal Vlog Tamsak Dan from Himawari Vlog. Mary Jean Vergara nagbaba ng bahay. Mary Jean Vergara, ayun, lablabin natin. Si Janang pala, malit pa bahay. Janang, wag kang umalis, Janang ha. Si ano pala to, Mary Jean Vergara, baby pa. Success di ako naharang. Favorite ka ni Lolo, hindi kayo narang. Grabe ang lagas manay, uy, kaga-aga. Binalik ako ni Tatang sa 2.6. Nag 2.7 na ako eh. Good morning all. Ay. Magpatamsak muna tayo sa LS. Ayan, upcoming LS. Mga lalab, patamsak naman po ako sa nakapin. Ayan. Upcoming LS. Upcoming LS niya mga lalab, patamsak naman po. Maraming salamat. Ayan. Patuslok premiere from Alex. Ayan, host 700 na ako, kaya kagabi paggising ko 500 na lang, may nagnakaw ng sub ko ha. Grabe nga po host, 1.4 na ako. Grabe lagas lalabs. Nag 2.7 ano na ako eh, 2.740. Ngayon kumain si Lul ng maaga, di ba? Binalik niya ako sa 2.690. Grabe, nakakagigil. Hindi na nga ako natulog para banana. Yung pinaghirapan ko, kinain niya rin, nakakayas kaasar. Alex Pence Vlog, dating dikit po, thank you. Ayan, from Power of Love channel. Mga lalapatamsak naman po ako sa nakapin. Tamsak Amazing Liz. Ayan. Ayan, salamat lalabs. Salamat manay. Ay, grabe naman yung pangalan. Alan Aquino, Power of Love Dan, Mary Jean Vergara nagbaba ng bahay. Hana Vlog, dating dikit Kalimbang All Pasukli from Power of Love. Power of Love Dan from Projectionist. Ayan. Projectionist Dan from Lovers All. LML Pamor. Ayan. Power of Love nagbaba ng bahay. Mimili sa Miglab, shout out. Tamsak Dan host. Ayan. Lovers All nagbaba ng bahay. Power of Love Dan from Alan Aquino, mimili sa nagbaba ng bahay. Giselle, ayan, nagbaba ng bahay. How to get $100 in 12 days. Loading from Lovers All. Ayan. Mary Jean Vergara nagbaba ng bahay. Edsel Bermas, hi host. Edsel Miglab, shout out. Ayan, may jacket ka na Edsel, lalab, salamat. Host, ayan. Tamsak Sir Alex from Manay, Bicol. Ayan.
Gisir Dan from Projectionist, Mary Jane Vergara Dan Sukli, Laniski Vlog Tamsak Dan. Ayan madam, salamat. Salamat po madam Himawari Vlogs. Padikit naman po from Ed Silvermas. Ayan, lalabit natin si Ed Silvermas mga lalabs. Harang, ayan, Kuya Pabs nagbaba ng bahay, si Kuya Pabs. Lamlabin natin si Kuya Pabs. Hana Vlog nagbaba ng bahay, ayan. Tamsak balik agad, Mary Jane Vergara nagbaba ng bahay. Power of Love, Dan, ayan, from Mimi Lisa. Pops TV Vlog Dan, ayan. Kuya Pabs, pasuklian si Mary Jane Lalabs, Dan na sayo. Pabs TV, dating dikit po tayo noon pahihi, from Power of Love. Gisir Dan from Lovers All, Mimi Lisa nagba ng bahay. Power of Love, sukli po Dan ako sayo, from Ed Silvermas, ayan. Melissa, link please, from Power of Love. Power Lovers All nagba ng bahay. Pabs TV Vlog Dan from Mary Jane, ayan. Dan Pulpak sa nakapin from Alex Pence Vlog. Sige, magbakas ka po dyan, Alex. Chorus Garden, ayan, nababa ng bay. Mikasha. Si Mikasha nakikinig ang bot. Power of Love Channel nagbaba ng bahay. Himawari Vlog nagbaba ng bahay, ayan. Mary Jane nagbaba ng bahay. Mary Jane, huwag kang umalis Mary Jane, na baby pa yung bahay. Mimi Lisa Dan Pulpak Kalimbang All from Projectionist. Southern Later Mix DJ. Ayan, Mary Jane ang baba ng bahay. Host, work muna ako ha. Salamat sa pagtambay. Mga idol, salamat, work muna ako. Sige lovers, ulit salamat, mag-work ka na. Ayan. Hana Sukli Dan from Jenny Channel, Manay Bicol. Ed Silvermas Dan from Manay Bicol. Ed Silvermas Dan, pabalik na lang from Mimi Lisa. Ayan. Mimi Lisa nagbaba ng bahay. Mimi Lisa nagbaba ng bahay kanya. Ayan. God bless po sa lahat. Have a nice day. Ayan, salamat lalabs. Ariel 3D Vlog, Bingilab shout out. Hello host, Bingilab shout out. Yan, hello lalabs. Ariel 3D Bingilab shout out. Hana Vlog Dan from Pabs TV Vlog. Dan na kayo sa nakapin mga lalabs. Ayan. Amazing Liz Harang Tamsak host, dito na naman ang nawawala mong anak na matagal ng panahon, agoy. Projectionist, Bingilab shout out. Ayan. Hello po host, Bingilab shout out from Ariel 3D. Hana Vlog Dan. Patuslok naman sa premiere ni Alex mga lalas. Ayan, Pabs TV Vlog na baba ng bahay. Mary Jane Pasukli from Edsel. Good morning from Kylie. Mary Jane Vergara nagbaba ng bahay. Hi everyone from Kylie. Amazing Liz. Ayan. Melissa Dan Sukli, thank you sa isa tiyong may busilak na kalooban. Salud ako sa'yo. Ayan. From Power of Love Channel. Projectionist Dan from Mimi Lisa. Dan dikit Power of Love Channel. Pasukli from Chorus. Ayan. Mary Jane Vergara nagbaba ng bahay. Mimi Lisa nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Sana yung bahay ni Jing Oy. Tumaas na. Project Dan from Hana Vlog. Manay Bicol, Mary Jane Vergara Dan po from Manay Bicol. Amazing Liz nagbaba ng bahay. Amazing Liz. Ayan, Amazing Liz, thank you so much. Mary Jane Vergara nagbaba ng bahay. Padikit si Mary Jane. Ayan. Premier please from Amazing. Ayan. Premier mga lalabs. Premier. Nasaan na ang mga tao? Chorus Garden Dan Suklitam sa Kalimbang. Isa kang tunay na tapat na kaibigan. Ayan. Chorus nagbaba ng bahay. Chorus Garden. Lalabin natin si Chorus Garden mga lalabs. Ayan, 3 million dollars mag-love shout out. Mimi Lisa nagbaba ng bahay. Mimi Lisa. Lablabin natin si Mimi Lisa. Ayan. Janang Mix Vlog Tamsak Dan from Himawari Vlogs.
Ayan, Amazing Health Tamsak, old friend. Chorus Garden, pasukli naman po from Edsel Bermas. Ayan, chorus lalab, pasuklian si Edsel Lalags. Dan sa'yo. Edsel nagbaba ng bahay. Ayan, Edsel dan from Alan Aquino. Edsel dan from Alan Aquino. Edsel Bermas, pabalik po from Mimi Lisa. Ayan. Amazing Health Full Pack na po from Ariel 3D. Bahay mo Alan from Edsel Bermas. Ayan. Amazing Health nagbaba ng bahay. Alan Aquino. Ayan, nagbaba na ng bahay mga lalabs. Nagbaba na ng bahay si Alan. Mga lalab, patamsak naman ako kay Jing mga lalabs. Ayan, premier. Patamsak po ako sa nakapin mga lalabs. Maraming salamat sa inyong lahat. Ariel 3D noted from Amazing Health. Ayan. Amazing Health. Alan Aquino dan Sukli. Ariel 3D nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin si Ariel 3D mga lalabs. Ariel 3D, thank you so much. Nasaan na ang mga tao? Power of Love. Ayan, nagbaba ng bahay. Si Power of Love, lablabin natin mga lalas. Patamsak po ng kapin Bicula ng Oragon po. Ayan, nagbaba ng bahay. Patamsak naman kay Bicula ng Oragon mga lalabs. Maraming salamat sa inyong lahat. Ariel 3D, pasukli po dan na ako sa bahay mo from Edsel Bermas. Dan dikit Edsel Bermas. From Chorus Garden, Edsel Bermas. Dan pulpak pasukli, thanks. Nightbot dan from Mary Jean Vergara. Ayan, sino sa Nightbot lalabs? Patuslok, ikaw yung Mary Jean, susunod ko lalabs ha, wag ka umalis. Pakatapos dyan sa nakapin. Sino sa Nightbot lalabs? May mga pangalan sa Nightbot lalabs. Sino dyan? Hindi kitan mo. Ayan. Bicula ng Oragon, pasukli po from Edsel Bermas. Sige lalabs, OTW si Bicula ng Oragon sa'yo, Edsel. The day you say goodnight. Bibi pa pala yung bahay mo, Edsel Bermas. Sige, on the way si Bicula ng Oragon. Edsel on the way. Dan sa'yo Alex from Edsel Bermas. Ayan, Edsel on the way. On the way na lalabs Edsel. Patamsak mo na po ang nakapin mga lalas. Patamsak naman ako sa nakapin. Ayan yung premier ni Jeng Payo, the po road to 300 pa lang po from Edsel. Tala ko sa bahay mo Edsel. 277. Ayan, dikit ko na yung main ko sa'yo Edsel. Galing mo palang kumanta. Sige lang Edsel Bermas lalabs. Dan na ako sa'yo, nasuklian na kita Edsel. Tamsak naman ako sa nakapin mga lalabs. Dan na po ba kayo sa nakapin? Ayan, nasa na si Mary Jane. Ayan, baby, bye nito baby. Lisungson Migalab, shout out, hello. Ayan. Jing TV, tamsak dan from Himawari. Madam, salamat. Magbakas ka lang po dyan, madam. Magsukli man yan siya. Babs TV dan dikit from Hana Vlog. Ayan. Lisungson nagbaba ng kanyang bahay. Harang. Ayan. From Himawari Vlogs. Lisungson 45 likes. Thank you. Hana Vlog nagbaba ng bahay. Ayan. Edsel Bermas. Lisungson
Pasukli. Lee Songson kindly return to Ed Silvermas. Already connected to you, lalabs. Salamat. Janang 78. Ayun, nakapin mga lalabs. Si Janang. Janang, dikit mo yung main mo sa akin. Didikit ko yung main ko sa'yo, lalabs. Bigyan kita ng 5. Orme Regine Vergara. Si Janang Mix Vlog. Ayan, Hana Vlog Pasukli. From Edsel Power of Love, nagbaba ng bahay. Alan Aquino nagbaba ng bahay. Ayan. Lablabin natin si Alan Aquino. Yan yung aking number, binababa po ni Nightbot, si Ping Vlog. Amazing Health in Africa, nagbaba ng bahay. Mary Jane Vergara, ayan. Huwag kalimutang dikitan mga babe, ayan. Dito ko sa bahay mo, Mary Jane, din kita ng 5 lalabs. Diyan ang Mix Vlog, hindi na ako magbakas, ayan. Ed Silver mas full pack na po from Ariel 3D. Ayan, dyan ang unang dikit sa'yo, dyan ang Mix Vlogs. Amazing Health Dan. Amazing Health, pasuklian na lang si Mary Jean lalabs. Pasuklian si Mary Jean Dan na po sa'yo. Salamat. Pangalawang dikit, Janang. Kapangingap sa Mantilig, DJ Toles, Mobile Sounds. DJ Toles Remix. Ayan, Power of Love ng baba ng bahay. Ariel lang baba ng bahay, mga nalablabin natin. Ayan, Mary Jane Vergara lalabs. Ito pangatlong dikit, nag-80 ka na. Ay, nakapin mga lalabs, road to 180 na siya. 80 na ang nakapin, 80 na. 81 Mary Jane lalabs. Ayan. Pag-reditin na natin yung nakapin ng 100. Mga lalabs. Premiere please. Ayan. Diyan ang Mix Vlog dan dikit main mo. Ayan. Ayan, dyan ang dikit mo yung main mo sa akin, lalabs. Hindi dikit ko rin yung main ko sa'yo. Kasi hindi yung dinikit mo. Ayan. Ito ko, nandito ko sa bahay mo, ano? Diyan ang Mix Vlog or Mary Jane. Nagdidigat ako sa'yo, lalabs. Premiere from Amazing. Padikit mga babe from Mary Jane Vergara. Diyan ang dikit mo main mo sa akin. Ayan. Ayaw niyang idikit ang main niya. Natakot ata siya. Hana Vlog nagbaba ng bahay. Pati umakit yung bahay niya. Harang from Himawari Vlogs. Madam, salamat po yun sa paharang mo. Madam Himawari, thank you so much. Basta disco sa barangay Montilla Mobile Sounds. Pato Naked DJs.
dito mataas yung nakapin? 80 na siya, 80. Bakit siya nag-80? Kanina nag-81 na siya eh. Ayan mga lalabs, tamsak watch Himawari, dating dikit po. Ayan, parang Manay Bicol, power of love, nagbaba ng bahay. Janang, sabay mo pa rin ako. Bakit yung nakapin hindi tumataas? Mega love shoutout po sa lahat sino dumikit sa aking host. Yan kanina binaba ko yung bahay mo. Si Mawari Vlogs. Nakita ko nagtamsak sa sayo. Dan pulpak sa nakapin from projectionist. Bakit dito tumataas yung bahay nitong nakapin? Kinakain ba? Ayaw pa siyang pag-graduating. Ayan, Jing TV Dan from Merjin Vergara. Ayan, Jing. Lalabs. Nagtamsak ka ba sa premiere niya? Bakit di naman to umakit tong nakapin? Kanina pa ako nagdidikit, bakit ganun? 80 pa rin. Nag-81 siya kanina. Bakit yung nakapin ayaw umakyat yung bahay? Anong meron? Jing TV Dan from Merjin Vergara. Ba't di umakyat yung bahay mo, lalabs? Anong meron? Patamsak dikit please sa premiere ko from Jessa. Ayan. Jessa, mega love shoutout Jessa. Edsel, nandito ka ba Edsel? Yung nakapin parang ayaw umakyat yung bahay niya, ba't ganun? Ayaw umakyat yung nakapin, ba't ganun? Hi dito uli, good morning po. Pati kinakain ang saging. Merjin nakapindan sayaw ninyo with kalimbang. Bakit hindi umakit ang nakapin? Kinakain ata. Mickey Miguel shout out. Ayan, nag-90 na pala siya. Hindi ko lang pala na ano. Yan, 10 na lang sa nakapin. 8 na lang, 8. Kasi kanina pa ako nagdidikit, ngayon lang siya nag-update. Kanina 80 pa rin. JB Guitar, mega love shoutout. JB Guitar, mega love shoutout, lalabs. Jing TV nagbaba ng kanyang bahay, Merjin Vergara. Ayan. Huwag ka muna magbaba ng bahay mo, Merjin, at nakapin ka pa. Ayan. Mamaya ka magbaba. Pag nasa baba ka na, 2 dikit sa nakapin from Samantha. Ayan, Manay Bicol, salamat. Jessa Dan Pasokli. Ayan. Dragon Gaming. Ayan, nagbaba ng bahay. Hana Vlog. Power of Love Dan. Meron akong premiere maya guys, mga last chatter 9:30 PM. Gabi yun, 9:30 PM yun. Anong oras dito, lalabs, Jing? Kasi ano na dito eh. Anong oras na ba? 3:41 na umaga. Thank you, Hanabi, sa kang tunay na tapat at kaibigan. Thank you, Hanabisa. Hana ata eh. Hana Vlog.
Dan sa nakapin from Lori Pops. Dragon Gaming dan from Mary Jane Vergara. Ayan. Jessa dan from Pops TV Vlog. Mga 4:30 yata dyan, host. 4:30 ng hapon. Ate Malens, may love shoutout po. Miti, Habi, dikit na po, salamat. Ayan. Lori Pops Vlog, gusto po may magpaangat YT mo araw-araw. PMFB Ana Mariel Nabares Banda. Ayan, Mary Jane, Ate Malens, may love shoutout po. Mary Jane Vergara ng baba ng bahay. Mary Jane, oy, mamaya ka na magbabala, loves. Kakainin yung pinapagraduate ka nga ng 100. Nakapin ka Mary Jane, nakasa taas ka na. Ayan. Filtered nagbaba ng by Maxine B. May love shout out. Maxine B. Ayan, Maxine, meron ka na pong jacket, lalabs. Mary Jane, Ate Malins nagbaba ng by OJ sa please. Yan, gustong umangat yung bahay ni Lori Pops. Sino gusto magpaangat ng banana, pagod magpaangat at WHPM FB Ana Mariel Nabares. Ayan. Ayan mga lalas. Gustong umangat agad yung inyong mga bahay. Ayan. I-message nyo lang si Jessa. JB Guitar. Ayan, nagbabanabay. Maxi nagbabanabay. Sige po. Thanks mga bebe. Ayan. Host friend po. Friend ko po yan. Pwede makahingi ayuda baby pa house. Sino ba yun? Sino yun, Ate Malin? Sige, isunod natin na ipin yan. Si Maxine ba? Tingnan natin. Si Maxine, baby nga siya. Si Maxine ba, Ate Malins? Sige, sunod natin yan. Mary Jane dan po sa'yo. Nakapinsukli. Ayan. Mary Jane dan sa'yo from Jeng. Ayan. Ayan, Mary Jane, pasuklaan yung mga dumikit sa'yo, lalabs. Ayan, 10 million dollars. Mag-live shoutout. Jeng TV, nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Jeng TV. Ayan. Ayan, 10 million dollars. Mag-live shoutout. 10 million. Hana Vlog dan sa'yo from Jeng TV. Hana Vlog, lalabs. Pasuklan na lang si Jing Lalabs. Maraming salamat. Yan kumusta na yung nakapin? Tumagit na bawit lang. May harang kasi, uy. Napindot ko. Phil 25 TV, good morning Lalamig Love, shout out. Phil 25 TV, ayan. Good morning sa'yo, Lalabs. Anim na lang po sa nakapin mga lalabs. 6 na lang po sa nakapin. Ayan, palablab na po nakapin mga lalabs. 10 million loves, may love shout out. Janang Mix Vlogs. Dan sa nakapin Tamsak Bakas. Ate Mali, sino ba yung kaibigan mo dyan, lalabs? Jessa ng banang bahay, Jessa. Ayan, 5 na lang sa nakapin. Hindi ko na binaba. Premier course, maya-mayang gabi Pinas time. 9:30 PM guys, may palas chatter mi mamaya sa premiere ko. Ayan, sige lalabs. 9:30, 9, 10, 11, 12, 1. 1:30 dito ng hapon lalabs. Kasi PM 9, 10, 11, 12, 1. Ayan, 1:30 ng hapon dito. Kasi 4 hours yung gap. Maxine V, nagbaba ng bahay. Maxine, kumusta na ba yung palablab po? Suklian ko agad. Ayan.
Pwede naman load Pinas kung wala silang Gcash. Ayan. Ayan, 4 na lang sa nakapin. 4 na lang mga lalab sa nakapin. Power of Love Channel. Ayan. Maxine Dan sa'yo kalimbang pasukli. Ayan. Power of Love. Nagbawa ng bahay. Si Mighty Habi pala to. Si Power of Love. Power OTW from Maxine B. Gustong makalibre. Ayan. In mga nalas 5 na lang po sa nakapin. 5 na lang. Ito kasabay mo uli Mary Jane. Maxine Dan from Pil 25. Ate Malins, nandito ka pa ba? Sino ba yung sinasabi mong friend mo? Bunson Mobile Sound. Power of Love Channel Dan sa bahay mo with Bakas from Jing TV. Mga dalas, 2 na lang po sa nakapin. 2 na lang. Graduate na siya. Patamsak digit please from Jessa. Alam bakit 28 pa rin? Makisayaw, makihataw, kasama Ayun, 2 na lang po sa nakapin. 2 na lang. AJ Same June JR Dan pabalik. Ayan. From Hana Vlog, Jing nagbawa ng bahay. Jessa Dan po sa'yo. Jessa OTW. Ayan. From Jing TV, Phil 25 nagbawa ng bahay. Phil 25, Mary Jane. Janang, 2 na lang. Jing TV Dan Sukli from Power of Love. Ayan. Yan, salamat Power of Love. Jing TV Vlog, dikit po salamat. Jessa Dan Pulpak, pasukli na lang from Alex Pence. Jing TV Dan from Pil 25. Jing TV OTW. Ayan. Ang daming dumikit kay Jing. Mobile Sound. Mga nalang 2 na lang po sa nakapin. 2 na lang. Tingin ko nga to. Mimi Lisa nagbaba ng ba. 1 na lang po sa nakapin. 1 na lang. 1 na lang sa nakapin. Ayan. Mimi Lisa nagbaba ng bahay. Mimi Lisa. Ayan. Alex Dan sa Premier. Alex. Mimi Lisa 23 Dan pasukli from Power of Love. Dikit nito lahat. Ayan, Christina Lingat Santos, may shout out. Christina, meron ka na pong jacket. Ayan, 100 ka na, Jen. Sino yung may baby yung bahay? Nasaan pa? Nandiyan ba si ano? Sino ba yung may baby yung bahay?
Si Maxine ba yun? Yung baby pa? Kaya na pa to si Hana, meron siyang premier patamsakan muna natin. Mary Jane, Chelsea Story, Miguel Love shoutout. Ayan dyan ang nag 100 ka na. Patamsak po ang nakapin mga lalas. Maxine Dan sa Mukbang Pizza from Jing TV. Ayan. Danpil 25 from Christina Lingat Santos. Ayan. Pil 25 pasuklian si Christina Lalabs. Ayan, Miguel Love shoutout sa lahat from Chelsea Story TV. Ayan, host everyone, patamsak po upcoming premiere. Ayan. Chell Story, nakapinha na vlog kanina pa kami dikit. Ayan. Maxine, nagbaba ng bahay. Sige, Chell Story, tamsakan po natin yan, lalabs. Tamsak. Ayan. Chell Story TV. Ayan, Jing TV ng baba ng bahay. Hana Vlog Dan Pulpak. Pasukli na lang si Sam. Ayan. Jing TV ng baba ng bahay. Pasukli Maxine from Mary Jane. Ayan. Harang host from Jeng. Ayan. Tamsak Hana from Christina Lingat Santos. Amazing list mga lalabs. Ayan. Nagbinaba ni Nightboot. Power of Love Channel. Mary Jane Bahay from Maxine B. Ayan. Mary Jane Vergara ng baba ng bahay. Hana Vlog OTW from Batang Sandstorm. Mimili sa dikit na po, salamat from Ariel. Ayan. Sa Farming Love shoutout. Batang Sandstorm tamsak host. Ayan. Salamat po sa patamsak. Dan Maxine. Christina na dati pala tayong dikit. Dan Hana Vlog from Lori Pops. Maxine Dan Pulpak, pasukli na lang. 11 million and hours, Miguel Love shout out. Chell Story, tamsakan ko to madam. Wait lang. Coming LS. Sa far, ayan ang baba ng bahay. Tamsak na madam oy. Ayan. May snow pa rin. Natiman akong dikit sa'yo, Madam Chell Story. Ayan is Haki Official Dance Connect, please return to my link from Power of Love. Ayan. Jing TV Dan pasukli from Mary Jane. Mary Jane dating dikit. Ayan, sino yung may premiere dyan? Dan na ba kayo sa nakapin? Kay Alex. May premiere din to. Diyan muna tayo sa may mga premiere. Ayan, Jay-Z Vlogs. Hello host. Miguel Love shoutout Jay-Z. Jay-Z, ayan, may jacket ka na Jay-Z. Hello host, salamat na love sa iyong pagpasok. Salamat. Ayan. Maxine V ng baba ng bahay. Mary Jane Vergara ng baba ng bahay. Ayan. Mami G, ayan, binababa ni Nightboot. Salamat sa pagpinos from Alex Pence. Walang anuman. Ayan. Power of Love Channel ng baba ng bahay. Alex Pence Vlog OTW. Ayan. Sa Purple Pack already from Ariel. Ayan. Power of Love nagbaba ng bahay. 12 million daw sa club shoutout. Dan Sam Silahis from Christina. Ayan. Christina Lingat Santos Dan Sukli, thanks from Alex. Ayan. Ariel nagbaba ng penging saging host. Alex J Vlogs. Tingnan natin yung bahay mo. Min mo ba to? ZZ Vlogs. Sige lalas. Punta ako sa bahay mo ha. Punta ako sa bahay mo ano. ZZ. Min mo pala to.
Dan sa Far from Christina, Power of Love channel is Hack Official dan from Power of Love. Patamsak ako mga lalab sa nakapin po sa premiere niya. Ayan. Si Alex Spence may premiere po. Patamsak mga lalab. Salamat. Andito ko sa bahay mo, JZ Vlogs. Indikit ko na to bakbakan sa P7 Coraha Barangay Paitan. Is Hack Official dan si Power of Love. Ayan, lanis binabawa po ni Nightbot. Ariel 3D Vlog dan from ni Melissa. Tamsak Alex from Christina. Padikit munting channel ko mga loads. Yan, nasuklan na kita JZ Vlog sa main mo. Ni Melissa nagbaba ng bahay. Sam Silais Ninja nagbaba ng bahay. Ayan. Post out muna ako, office hour na po, balik na lang ako mamaya, thank you. Ayan, ayan, Power of Love, maraming salamat lalab, sige po mag-work ka na. Mary Jane, ayan, nagbaba ng bahay, Batang Sunstorm dan Sukli, thanks. Samira Lalamig Love, shout out. Dan sa nakapin from Maxine B. Alex Lalas, pasuklaan si Maxine. Dan sa'yo lalab, salamat. Salamat ng marami. Sige, bigyan kita ng 5 JZ. Maxine B, thanks. Dan na din ako sa'yo, Lods. Maxine B, nagbaba ng bahay. Ayan. Alex Dan Tusok. 9 million daw sa Miglab, shoutout. Samira, nagbaba ng bahay. Samira. Alex Dan, sa'yo si Lori Pops. Pabalikan na lang po lalabs. Ayan si Jing nagbaba ng bahay. Salamat sa pagdikit mga loads. Nakapindan from Jing TV. Alex Spence. Pasuklian si Jing lalabs. Merjin Vergara nagbaba ng bahay. Ayan. Jing TV nagbaba ng bahay. Palablab mga lalabs. 11 million daw sa Miglab, shoutout. Ayan. Sam Silais dan from Mary Jane. Alex Spence, dikit na po, salamat from Ariel 3D. Sam Silahis, pasukli po from Merjin Vergara. Ayan si Maxine nagbaba ng bahay. Madam Ara, Miguelab, shoutout. Saan po kayo na base host? Nasa UAE lalabs. Dito sa abroad. Yan JZ, nasa bahay mo ko. Hindi na ako magbakasa. JZ Vlogs. Unang dikit. Madam Ara, Miguelab, shoutout po. Tamsak host. Salamat madam sa iyong patamsak. Lori Pops Vlog dan Sukli, thank you. JZ. Oh? Yan JZ, pangalawang dikit to lalabs. Ayan, 9 million daw sa Miglab, shoutout. Samira, nagbaba ng bahay. Samira. Lablabin natin si Samira mga lalabs. Thank you so much, Samira. Yan JZ, nasa bahay mo ko uli lalabs. Pangatlong dikit. Ara, upcoming LS patamsak, salamat. Ayan mga lalabs, may upcoming LS si Madam Ara. Tamsakan natin yan mga lalas, maraming tao dyan. Tamsakan natin si Madam Ara. Pangapat na dikit JZ. Mary Jane Vergara nagbaba ng bahay. Mary Jane Vergara, ayan. Padikit si Mary Jane mga lalas, padikit. Maxine, nandyan ka po, Maxine?
Ayan, pang 5 dikit sa'yo, lalabs. Punta na tayo kay Maxine. Dito to sa'yo, Alex Pence. Ayan, na sa'yo si Madam Ara, Alex Pence. Suklian na lang, nakita ko yung bakas niya. Tamsak dan host from Maxine. Ayan. Sige, lalab, salamat sa patamsak. Yung bahay mo, Maxine, nasaan na? Ayan, tamsakan natin si Madam Ara, mga lalabs. Kanyang upcoming LS. Tamsakan ko yun, Madam Ara, 1 minute. Ayan, padikit Samira. Samira, kindly return to Mary Jane. Already connected to you. Thank you. Thank you so much, lalabs. Thank you so much. Tamsakan ko muna si Madam Ara. Palablab po na kapin, mga lalabs. Ang dami na po nagtamsak kay Madam Ara. Madami na itong napuntahan. Samira OTW. Ayan, from Maxine. Paru-paru G. Paru-paru G. Ba't ko ni-likes? Sino pa ang di ko nabalikan? This is the mix of DJ Dones. Fly high butterfly. Upcoming LS, mga lalabs. Jing TV dan sukli from Alex Pence. Yan si Madam Ara, tamsakan po natin yung mga lalabs. Dan Alex, meron din nagawa ng bahay. Ayan. Alex, natusok na kita from Ara. Ayan. Malakas ba yung buhes ko? Tama lang. Ha? Mama lang ba? Ha? Lori Pops vlog dan na rin sa'yo, Lods. Yan, Maxine, nasa bahay mo ako, lalabs. Maxine, hindi na ako magbakas. 594 ka na. 6 na lang, mag 600 ka na. Kapin. Ayan, sa nakapin, mga lalabs, 6 na lang. Maxine B. Bisaya po ba kayo, host? Hindi, lalabs. Bicolano ako. Ara and Elos vlog dan po pasok from Mary Jane. Ayan. Salamat, Ara, na Ara dan na rin ako. Incoming LS mo dating dikit. Ayan. Ayan, Maxine, ano na lang sa'yo? Ilan na ba sa'yo, Maxine? Yan, 2 na lang kay Maxine, mga lalab, sa nakapin. 2 na lang sa nakapin. Sa kanyang mukbang. Ayan, 600 ka na, Maxine, lalabs. Grade 6 ka na. Dagdagan mo na lang yan para di malagas. Madam Ara, nandito ka pa ba si Madam Oy? Sino pa ba yung may premiere dyan? Wala na yung may premiere. Padikit please from Joy. May love shout out, Joy, lalabs. Tamsakan natin si Madam Ara. Yan, Maxine, nag-ano ka na, lalabs, grade 6 ka na. Alex, dan sa'yo kanina pa from
Jeng. Nakapindan na rin kanina. Ayan. Sino po dyan lalabs? Si Maxine o si Madam Ara? Dan sa nakapin Maxine. Maxine, pasuklaan na lang si Jay-Z. Mary Jane Vergara nagbaba ng bahay. Ayan. Kiring, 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 kikiring, kiring. Salamat Jing, dan na din ako sa'yo. Ayan. From Alex Pen. Padikit please from Joy. Ayan. Joy to the world. Ayan si Joy 512. WC, welcome Alex from Jing TV. Ayan, thank you so much. Joy dan po from Mary Jane. Joy, pasuklaan na lang. Meron ka bang Premier Lalab, Sam? Yan natin 70. Pasukli po from Mary Jane Vergara. Dan sa nakapin. Ayan, Madam Ara. Dan sa'yo si Maxine. Pasuklan na lang, Madam. Maraming salamat. Madam Ara, nandito ka pa ba? Ayan si Joy, nagbaba ng bahay. Joy. Si Joy, lablabin natin mga lalabs. Diyan ang mix vlog dan of comments ka from Ara and Elos Vlogs. Ayan, dyan ang pasuklan na lang ni Janang si Madam Ara. Ayan si Maxine B, nagbaba ng bahay. Maxine B. Madam Ara, dikit ko to sa'yo, Madam Ara. Nasa bahay mo ako. Joy dan pasukli from Sam. May saging dyan, oh. Yun, oh. Cheria. Ma'am Ara, pasukli from Maxine. Joy dan sa'yo si Sam Lalabs. Maxine V, dikit na po, salamat from Ariel. Ayan. Ilan na ba yung bahay mo, Ariel? Yan, sige, ikaw sunod dyan, Ariel Lalabs, ha? Huwag ka umalis. Dan na kayo sa nakapin, mga lalabs. Ayan si Ara. Ariel, baba ka ng bahay, lalabs, Ariel. Joy, dan sa bahay mo with Kalimbang from Jing TV. Joy, lalabs, pasuklan na lang si Jing. Dan sa'yo, lalabs, si Jing Lalabs. Joy, pasuklan na lang, lalab, maraming salamat. Dan na kayo kay Madam Ara. Punta tayo kay Ariel. Na may maasim. Ariel 3D Vlog. Dito ko sa bahay mo, Ariel. 366. Salamat ho. So ano naman, Maxine B, dating dikit. Maxine, dating dikit si Madam Ara. Ariel 3D Vlog dan from Mary Jane Vergara. Yan, Ariel, pasok lang si Mary Jane Lalabs. Dan sa'yo, Jing Lalabs, Jing TV channel. Ayan. Upo host, Mimi Lisa. Yan, nagbaba ng bahay si Mimi Lisa. Ito na ako sa bahay mo, Ariel. Dan Ariel Tamsak from Lori Pops. Yan, Ariel, pasok lang si Lori Pops Lalabs. Dan si Lori Pops. Pasok lang na lang si Lori Pops, salamat. Ayan, Ara, nagbaba ng bahay si Madam Ara. Sam Silahis Ninja, nagbaba ng bahay. Nasa bahay mo ako, Ariel. Okay, bakas lang po. Hindi na ako magbakas. Kasi ayuda lang naman to. Ang galing palang mag-art ni Ariel. Sana oil, ayan. Galing.
Ayan, 7 million in the house. Mega love shout out to everyone. Thank you so much. Ang galing niyang mag-drawing ni Ariel. This is the mix of DJ Dollars. This is the mix of DJ Dollars. Dan na po sa nakapiin. Ayan, Mary Jean nagbaba ng bahay. Ayan, Ariel, pasuklian na lang Ariel. Si Maxine. Dan sa'yo si Maxine. OTW Mary Jane. Ayan, from Mimi Lisa. Lori Pops Vlog. Dan dikit sa'yo dalawa. Dikit sa dalawang dogs. From RN Elos Vlog. Dikit ko na yun sa'yo, ano? Ariel. And 8 million daw sa Mega Love shoutout. 8 million, thank you so much. Maxine B, nagba ng bahay. Pangalawang dikit to, Ariel. Ariel 3D vlog full pack from Sam Silahis Ninja. Ayan. Ariel, pasuklian na lang Ariel. Ma'am, out po muna ako. Punta lang po ako school. Sige na, Maxine Lalas, mag-ingat ka. God bless. Pagbutin mo yung pag-aaral mo. Wag puro whitey. Hindi na, Lalas, mag-ingat ka. Bakit pa pinasok dyan? Tingnan mo. Wala ata. Tingnan mo. Ayaw. Salamat po. Ayan. Mary Jean Vergara Dan. Nandyan sa rep. Sa rep. Aral mo na bago IT. Jing Lalads. Nakapindan. Ayan, Ariel. Yun lang po ng bakas, balikan ko po kayo. Ayan. Tawa tuloy si Madam Ara. Pero marunong na siyang mag-vlog. Janang. Ayan. Janang Vlog Vergara. Dikit na po, salamat. Muset. Umalis na siya. Nag-ano muna siya, nag-whitey bago siya papasok sa school eh. Akala ko sa Pinas, online class lang. Nagpunta na pala sila sa school. Thanks po from Mary Jane. Ayan. Anong nangyari kay Ariel? Maxine Dan from Mimi Lisa. Sige po, Mimi Lisa, magsusukli po yan. Magbakas ka lang po. Ang sabi niya, papunta siya sa school. Ayan. Dan Ariel 3D Vlog from Christina. Ayan. Jing TV, dikit na po, salamat. Ang iba online pa. Yung iba pala online. Siya pupunta na sa school. Diba? Dapat nag-aral siya ng lesson niya. Baka nag-whitey siya tapos kinain yung niya, yung saging, iniisip niya habang may klase. Nasa isip niya, kinain na naman ni Lolo yung aking banana. Jong Santiago, ayan, nagbuwa ng bahay.
yung anak mo naka-online class. Tandaan naman eh. Ang dalawa na lang po sa nakapin, dalawa na lang. Dalawa na lang sa nakapin, dan Mimilisa. Ariel. Dalawa na lang. Jong Santiago Dan. Ayan. From Christina Lingat. Tanungin ni teacher tapos ang sagot niya, Sir Whitey po. Sagot niya ay, panay lagas sir eh. Hindi ako makapokus. Maxindan. Ayan. Jong Santiago nagbaba ng bahay. Jong. Ayan. Jong Santiago, lablabin natin si Jong. Kanina pa to si Jong. Yan si Uludo pala to. Ang daming alagad ni Uludo ah. Lagas sir, lagas. Pasok li Jong si Mary Jane. Ayan. Chabilita vlog, Miguel Love, shout out lalabs. Chabilita. Dan Jong, Madam Ara, natawa tuloy si Madam Ara. Oy. Dragon Gaming, nagbaba ng bahay. Dragon Gaming. Ayan. Dragon Gaming, lablabin natin si Dragon Gaming mga lalabs. Dragon Gaming, galing mag-drawing ni ni Ariel. Sana all. Dan sa nakapin from Jong Santiago. Ariel lalabs. Masuklian mo lalabs si Jong Santiago. Dan Chabilita from Christina. Mary Jane Vergara nagbaba ng bahay. Padikit. Ayan, Jong Santiago nagbaba ng bahay. Jong Santiago. Ay, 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 ay. Christina Dan. Ayan, Dragon Gaming. Pasuklian Dragon Gaming si si Christina. Kindly return to Christina Lingat Santos, Dragon Gaming. Sam Silais, dikit na po, salamat. Isa na lang sa nakapin, mga lalabs. Isa na lang, isa na lang. Si Madam Ara panay tawa, si Madam Ara tuloy. Ayan, 375 ka na Ariel lalabs, oy. Si Jong Santiago, tingnan natin yung bahay niya. Si Uludo. Si Uludo, kailangan lang naman ito WHD ka pa ba muni? Jong Santiago. Christina, bahay, baba. Christina lalabs, yung bahay mo, baba mo. Dan Ara and Elo, ayan. Christina, baba mo yung bahay mo, lalabs. Si Jay-Z umalis na. Chabilita yung bahay ni Chabilita. Malaki na rin yung bahay ni Madam Chabilita. Christina, baba yung bahay mo, lalabs. Ang hirap kumita ng pera sa YT, oy. Hi, Bismillahirrahmanirrahim. Yan, Christina. Ay, Madam Ara. Sasahod ka na, malapit na. Sasahod na to si Madam Ara, malapit na. Sa 21. Chabilita vlog dan pasukli. Ayan. Salamat po, suklian ko sila. Bakas lang po. Ayan. Chabilita vlog dan pasukli para Mary Jane. Andito ko sa bahay mo, ilang Chabilita. Ay, Chabilita. Christina Lingat Santos. Dati man akong dikit sa'yo, lalabs. 519. Envian kita ng 5, Christina. Christina Dan. Ayan, lalab Christina. Kalimbangin mo yan si Ara. Maraming ayun mo dyan tao. Maraming tao dyan, lalabs, pag pumunta ka.
Christina. Yan, nasa bahay mo ako. Hello guys, to my WC, to my channel, bulang lang na bangos. Ayan, sa katapusan sa pasahod host. Excited. Nasahod ka ba, Madam Ara? Kasi marami ka atang marami kang tao palagi. Nasahod ka ng $200. Wow, pambili tibak. Ako, Madam Ara, na-reach ko yung $100. Nasa $120 ako eh. Nasasahod ako. Pambili ko yun ng ticket nang makauwi na ako ng Pilipinas. Ayan, Christina, nasa bahay mo ako, lalabs. Pambili ng tibak. Magkano lang ba yung tibak? 35 pesos lang yun sa recto, sa bangketa. 10 dirham lang yan dito. 10 dirham. Ayan. Pangalawang dikit, Christina, pinanood ko yung bulang lang mo, ha. Sana all $200. Hindi mo, Madam Ara? Hindi ba $200? Ang hirap kumita sa YT. Oy, kailangan mong paghirapan yung mga sama mo ng loob. Pagkatapos mong maranasan yung mga sama ng loob kay Lolo, saka kanya papasweldohin. Ay naku, si Lolo lakas mang lamon eh. Yan. Pangalawang dikit to sa'yo, Christina Lalabs. 35 Makatian host, dapat Victoria's Secret. Walang tatak. Kung nagtitipid, Madam Ara, pwede na yan. Hindi naman yan makikita. Kaso lang Makati sa puwit kasi mumurahin eh. Mary Jane Dan from Chabilita. Ayan. At pangalawang dikit sa'yo, lalabs, Christina. At pangatlong dikit. Thanks, Chabilita Vlog from Mary Jane. Ayan. Tawa tuloy si Madam Araw. Pangatlong dikit, Christina. If mo yun daw sa Love shout out. Hindi ako nagtitibak, Madam Ara, kasi parang hindi komportable sa puwit. Oy, parang feeling ko may nakasalpak sa puwit ko. Parang naglalakad ka pa na hawi ka ng puwit mo ba? Parang may nakasuksok. Hindi ako nagtitibak. Hindi ako sanay. Parang kati-kati eh. Ay, ambot eh. Tinanay ko na magsuot yan, hindi talaga ako mapakali. Nagpalit talaga ako. Si feeling ko ba ano ba yan, parang may basta iba. Iba yung feelings. Christina, lingat, sarap, sinigang, dan, dikit. Bulang lang yun, lalabs. Yung niya, ayan, bulang lang. Dan Mama G from Christina Lingat Santos, salamat, lalabs. Ayan, pang-apat na dikit, Christina. Dan sa nakapin from Chabilita, ayan. Tawa tuloy si Madam Uy. Madam Ara, hindi ka ba hindi ka ba nakaka-copyright? Araw-araw na lang copyright. Lahat na lang ng kanta may copyright.
2, 3, 4. 2, 3, 4. 2, 3, 4. Hala? 2, 3, 4. Naka 2 hours na pala. Yan pang 5 dikit to sa'yo, Christina Lalabs. Sa bulang lang. Ayan. Pinapanood ko pa. Hi, butterfly main game. Maui boy, sleeping? Huh? Uludo, vlog dikit na po from Ariel 3D vlog. Chabilita ng kubanang bahay, Chabilita. Yan si Chabilita, lablabin natin mga lalab. Chabilita, lalala, lalalala. Ayan, 8 million in the house, Miguel Lab, shout out. Uludo, vlog dikit na, ayan. Panay to si Madam Araw yun. Dragon Gaming, nagmaba ng bahay. Oh my god. Ayan, Dragon Gaming, lalabs, nagawa ng kanyang pamamahay. Si Dragon Gaming. Ayan, dan ako sa'yo ng 5, Christina lalabs. Christina, ikaw ang sawing palad. Kailan ka kaya nila maintindihan? Oh, Christina. Dan Laniski Vlog, salamat lalats sa pagdikit lalats kay Laniski. Thank you so much lalats. Napakabait mo naman. Ayan. Sino pa ba hindi ko napin dyan? Si Chabilita, si Uludo, kailangan lang nito WH. Namuni ka na ba Uludo? Uludo lalabs? Namuni na ba si Uludo? Salamat. Ayan. Sana si Chabilita, ipin natin si Chabilita. DJ Tollets Remix. Ayan, 6 million in the house. Miguel Lab, shout out. 6 million. Ako host, need WH. Sige lalabs. Di ka pa muni. Ilan na ba yung bahay mo? Malaki na yung bahay mo. Kailangan mo ng WH. Sige lalabs, play kita mamaya. Pagkatapos ng aking LS. Ayan. Salamat sa pagpin. Dito ko sa bahay mo. Go with me. My quick grocery run at Pure Gold. Cabanatuan City. Ayan. Miss na miss ko na. Gusto ko nang umuwi ng Pinas. Ayan. Nakamiss na mag-grocery sa Pinas. Salamat host sa alaso. Salamat lalabs. You're welcome. Ayan. Yan, nasa bahay mo ako. Hindi na ako bakas. Panoorin ko muna. Ra-ra-ra-ra-ra. Sa. Ayan, sana all may pang grocery si Chabilita. Yan, pangalawang dikit sa'yo, Chabilita. Sana all. Yan, si Madam Ara napapasayaw. Napapasayaw si Madam Ara, oy. Mamaya may ano yan, copyright. Magsayaw na lang ako dito, host. Yung pangalawang dikit sa'yo, Madam Chabilita. My silent LS, God bless everyone. Ayan. Mimi Lisa, hindi ko pa tanapin si Mimi Lisa. Mamaya Mimi Lisa, sunod ka kay Chabilita. Sana host mamuni para may pang grocery. Ayan. Pag namuni ka lalads, marami ka pang trials. Hintayin mo pa yung ano mo, yung pin, mga isang buwan. Tapos yung ano pa, kailangan mong ma-reach yung $100 para makasahod. Pag di mo na-reach, wala kang sahod. Pangalawang dikit. Ayan. SNJ TV Vlog. Hello po host. SNJ, may love shout out lalabs.
SNJ. Pangalawang dikit yun sa'yo, lalabs. Chabilita Vlogs. Ganun boss, hirap pala. Siyempre lalabs, kailangan mong paghirapan bago ka magsweldo. Siyempre ano ka, puyat. May mga isda na po ba? Meron namang mga isda. Anong isda ba yung gusto mo, SNJ? Anong isda yung gusto mo? Yan, pangatlong dikit po, Chabilita. Ayan. SNJ nagbaba ng bahay. Sino ba to si SNJ? Si Sams pala to. Napakagandang lugar. Ayan, so nas YouTube. Miguel Love shoutout. Pangatlong dikit. Pangapat to lalab, Chabilita. Salamat Pagigos from Chona Tube. Ayan. Zona Miglab shout out. Zona is from Indonesia, sa? I am correct? Zona? You are not Filipino. Zona's Tube. Chabilita Vlog dan po sa grocery from SNJ TV Vlog. Ayan, Chabilita lalabs. Pasuklian si SNJ TV Vlogs. Basta Disco sa Barangay Montilla. SNJ, pasuklian na lang, Chabilita lalabs. Salamat. Dan sa nakapin, Christina from Lori Pops. Yes. See, you are from Indonesia. Malaysia. Malaysia. RN Elos Vlog o palahos, akala ko madali lang. Madali lang yan lalas kapag na-reach mo na lahat. Siyempre kailangan paghirapan ba? Yan pang 5 tong dikit sa'yo lalabs. Chabilita. Kung asa ka lang sa views, cent lang yun. Pero kung 1 million views mo yun, hayahay. Kailan kaya tayo mag 1 million views? Kailangan siguro, Madam Ara, may nakita ako nakaraan, siguro 2 months ago, yung views niya mga, siguro 500 plus pa lang, nag-ano siya, nagligo challenge. Ang ginawa niya, nagligo siya sa harapan ng bahay nila, naghubad-hubad, bakat-bakat. Hala, nakita ko ng isang araw 3.5 million na yung views niya, pero yung banana niya nasa 3.5 lang, pero yung views niya, uy naku, ang laki, 3.5 million. Viral pala yung ligo challenge. Pag 1 million views, 1 million din ata yung sweldo. Chabilita Vlog dan. Ayan, from Samantha. Si ano to? Si Manay Bicol. Nandyan pa ba si ano? Kailan kaya tayo mag 1 million? Kung Samantha. 1 million views, 25k lang host. Maliit lang pala. Oh my goodness. Pero pwede na rin yun, no? 1 million 25k. Bakit yung iba may 1 million views, pinapakita nila sa vlog nila ang daming pera? Baka dinagdagan na lang. Syuwada. Pag nag 1 million pala,
25k lang pala yun. Kala ko malaki na. Parang maliit pa rin. 25,000. 25k. Isang sauran ko lang yan dito. Isang buwan. JB Guitar. Nasaan na ba si ano kanina? Sabi ko ipipin ko siya. Nakalimutan ko yung pangalan niya. Si Mimi Lisa. Ayan. Meron na tayong sakit sa alilimutin, makakalimutin. Bunson Mobile Sound. Maliit lang pala. Kaya yun views natin since lang. Ganun pala yun. Pero yung iba pag nagpapakita parang 1 million views, ang dami-daming pera, 'di ba? At least meron 25k. Pandagdag na rin yan sa ano, pang kain. It with Kathleen, bigyan ng shout out. It with Kathleen Lalabs. SNJ Dan Sukli from Chabilita. It with Kathleen, bigyan ng shout out. Ayan. Mimi Lisa, sa bahay mo ako lalabs. Nito ka pa ba, Mimi Lisa? Laki pala ng bahay ni Mimi Lisa. Sana all. JB Guitar Tutorial Dan Idol. Ayan, JB Miguel shout out. Mabuti kung madaming nagpalipad at members, laking tulong yun. Ayan. Wala man nagpapamember. Ako mga lalas, gustong gusto ko talagang magpamember sa iba pang nag-LS. Kaso lang, ano kasi, hindi ko pa siya magawa dito magpamember. Wala kasi akong ATM dito eh. Wala pa akong ATM, sa Pinas na lang. Pag umuwi ako ng Pinas, Madam Ara, wala. Magpamember ako sa'yo. Dito kasi wala akong account. Mahirap. Kahit paliparan pa kita ng 500 pesos eh. Dito kasi walang pera si Hoss. Yung aking pera is nasa account, nasa Pinas. Dito wala, naiya nga ako sa iba pag pinapaliparan ako eh. Kasi hindi ko sila hindi ko pa sila mabalikan. Saka ako na lang sila babawian pag ako nasa Pinas na. Lahat ng nagpamember sa akin, babalikan ko. Dito wala eh. Hindi man nakakamember yung aking mobile number. Sana all. Kasi kahit pa paano meron naman akong ipon, eh, nasa Pinas nga lang. Dito wala akong pera. Kawawa. Walang pera dito sa abroad. Kasi kada sweldo ko, inuhulog ko yun sa account ko. Para pag ako'y umuwi na meron akong pera. Mahirap kasi yung puro trabaho na lang trabaho. Tapos pagdating ng araw wala kang pera, kawawa ka. Walang tutulong sa Pilipinas kundi sarili lang. Sunas Tube. Ayan, napasayaw si Tunas. Oh. Ayan, Mimi Lisa, nasa bahay mo na akong Mimi Lisa. Ayan, DIY simple. Correct Hoss. Oo, tama yun, Madam Ara. Kaya nung nandito ko sa abroad, hindi ko yun lahat pinapadala sa nanay ko kasi pagdating ng araw, pag ako'y umuwi ng Pilipinas, walang tutulong sa akin kundi sarili ko lang. Yung mga pinadala mo ng pera, hindi ka naman tutulungan yan. Sarili mo lang. Pag wala kang pera, kawawa. Kawawang bata. Madam Irene TV, ayan. Mega love shout out. Madam Irene TV. Kaya malapit na akong umuwi mga lalal soon.
See you Philippines soon. Ayan. Siguro mga July, ayan, nandyan na ako. July. Magano muna ako, relax muna. Relax muna si Hus. Mag-vlog ako doon sa amin. Tulungan ko yung walang mga yung walang mga makain. Malay mo one day, bigla tayong sumikat, di ba? July palipad ako sa'yo hat. July palipad ako sa'yo. Hus. Naul mag-relax muna. Oh, Madam Irene, mag-relax muna ako. Lahat ng nagpamember sa akin, babalikan ko lahat yun. Hindi ngayon. Walang pera si Hus dito sa abroad, oy. Sana sa Pinas na ako. Na ako mag-business. Ayan. Irene sis, mega love shoutout. Ay, kaya nga hanggang ngayon tingnan mo, tanda-tanda ko na wala pa akong anak, madam, oy. Mimi Lisa Dan from Chabilita. Ayan. Nandyan pa ba si Mimi Lisa? Sa July na ako magpamember sa'yo, Hus. Sige, magpamember din ako sa'yo, Madam Ara, sa July na. Hindi, yung tatay ko kasi mag-ano siya. Oo. Dalaga. Dalaga. Mag-anak ka na, Hus. Ayan. Mag-anak na ako, madam. Ayan. Dalagang V. Ayan. China Oil, mag-business ako, business mukbang pa. Ayan. Ano mahuhuli na sa biyahe? Kaya nga, isa na pag nabuntis ako, dalawa agad eh. Yung kambal, para tapos na agad. Lalaki, babae. Malay mo magkatotoo, di ba? Irene TV, ayan. Tamsakdan, aling silay. Ay. May technically, ayan. Sipagan mo para twins. Titingin nga ako sa sa YouTube kung paano gawin yung yung kambal. Kung ano yung mga tricks ba paano mabuo ang kambal. Ayan. Turuan mo ako, Madam Ara. May technique daw sis para magkaroon ng twins. Nag-search nga ako eh. Nag-search nga ako sa Google. Kung paano magkaroon ng kambal. Ano ba yung mga dapat kong gawin para agad, dalawa agad? Para matapos na, di ba? Kambal agad eh. Lalaki, babae. Tapos hindi na ako magbuntis. Tama na yun. It with Kathleen Dan from Aling Silay. Ayan. Ang twins ko babae. Ayan, wow. Puro babae, madam. Ay, may twins ka pala. Ayan yung sa akin eh. Sana maging twins yung anak ko ba. Para tapos na agad. Kasi kung isa lang, kung lalaki, gagawa na naman ng susunod. Sa lahi siguro yung Madam Ara. Ayan, Christina Dan Pulpak from Shuna. Aling Silay Dan from Mimi Lisa. Ayan. Sabay tali. Oo. Para hindi na ako mag-aanak. Tama na yung dalawa agad. May lahi kami both side. Kaya pala. Ano kayong cesarean?
Ang tanong, may matiknik ba? May matiknik na ba? Sus, magpa-skill ka na, dakul ma-apply. Aling sila dan, ayan, Prancabilita, Mimilisa, ayan, magpa-skill na nga, mag-post na nga ako sa Facebook. Pabs TV Vlog, nagbaba ng bahay, ayan, host, yes. Basta sana pag nag-uwi ako mabuntis na ako hindi kong dinadasal, kakaingit kaya yung may mga anak. Alam nyo minsan, pag nagpunta ako sa mall, may nakita kong may hawak na baby ba. Tapos may kasamang family, sabi ko, mapapaisip na lang ako, sana all. Sana all, syuhada. Palahi ka sa Americano Blue Eyes. Wag na. Mukha namang Amerikano yung ko jowa. Uy, Pabs TV Vlog dan from Mimilisa. Palahi. Meron na akong isang ampon, Madam Ara. Pusa nga lang. Sana all. Meron akong panganay. Mayroon mura lang. Ayan. Ara and Ilos Vlog, drop your link. Ayan. Ayan, Madam Ara, drop your link daw. Kagaga nagmamartis to si Hus. Meow. Ayan. Ayan, Chabilita nagawa ng bye. Chabilita. May harang ka, Mimilisa. Ayan si Mimilisa. Nagmartis si Husoy. Lori Pops Vlog. Ayan. Buti na lang talaga mga lalabs. Meron akong pusang kasama dito sa bahay. Kung hindi, iwan ko na buang na siguro ko dito. Maghapon. Kaya yung pusa kinakausap ko kahit di sumasagot. Maganda rin talaga may alaga. Para hindi mabuang. Ayan. Ayan, 11 million in the house. Miguel Love, shout out. Dumami tuloy yung tao. Mag-tiktok kayo ni Mingming mo sis. Ayan. Tamad man to, lagi na lang tong tulog. Meow meow. Nandito sa tabi ko, tulog na nga Gusto nyo makita? Katabi ko siya, nasa upuan na yung tulog Wala tong ginawa ko, hindi kumain, matulog. Nandito sa tabi ko yung aking baby. Mami boy, sleeping. Ito siya mga lalabs Ito siya Ayan. Chabilita Vlog. Antok siya, antok. Antok siya mga lalabs. Ayan siya. Ayan siya Sleep na ikaw, antok ikaw, antok. Inaantok siya. Iuwi mo yung host. Yan, sleep na. Iuwi ko yan. Diyos me, yung miyaw akin ka na lang. Susmukang antukin. Walang ginawa kundi matulog yan. Antukin nga yan, Manay Bicol. Yung natulog na uli, Tapos pag nagutom siya, hingi. Uwi mo dito tapos palahi mo business mo. Ay, lalaki yan Ay, pwede pala yun. Pwede pala yun, Madam Ara. Ayaw nga na, hindi ko naisip yun.
kailangan meron din siyang asawang katulad niya. Dito kasi sa UAE, madami ditong pusang magaganda. Kaso nga lang mahal pag nag-uwi. Kailangan ko pa itong hanapan ng asawa. Lalaki kasi ito, Madam Ara. Baka yan magpayaman sa'yo. Sana all, ayan. Sana nga yumaman. Ara and Elos Vlog dan Pulpak, ayan, from Zona. Sana nga kailangan ko palang bilhan yan ng babae. Persian ang pusa ko dito. Ano naman to, Madam Ara, Siberian. Siberian siya. Ano pa lang siya, 3-year-old. Webhouse TV dating dikit. Ayan. Sons OTW from Ara and Elos Vlog, Kuya Pabs. Ayan, nababa ng bahay si Kuya Pabs. This is the mix of DJ Kathleen Lalab, Kathleen Kabigayan. Ayan. Pil 25 TV dan kanina sa'yo, salamat. Ayan. May pangalawang dikit ko yun sa'yo, madam. Paro G. Pag sa next week, ayusin ko na nga yung mga papel niyan ng pusa ko. Kasi may mga requirements bago siya iuwi. Pusa cute shop. Pusa cute shop. Kailangan ko palang padamihin yung lahi niya, tapos ibibenta ko, Ibenta ko siya online sa Pinas. Tama. Kailan pala alagaan ko yan, tama. Hindi ko naisip yun. Ay, Ara terima kasih. Ayan, from Shona Chuchub. Dali iuwi mo tapos palahiin mo. Palahian ko pusa ko. Lalaki to, Madam Ara, babae ba yan sa'yo? Lalaki to. Pag babae, okay lang. Hindi pa to, ano pa to? Virgin. Hindi pa to nag-asawa. Sakto. Ang laki pa naman nito, baka yung pusang maliit. Chubby Dan po, Prampil 25 TV. Yun nga yung naisip ko sa Pilipinas Nabibili ako ng asawa nito. Pero narinig ko, mahal daw kasi ang yung may mga lahi dyan sa Pinas. Parang nasa 10,000. Ganon yung mga may lahing pusa. Malaki ang Persian. Malaki din. Sakto pag nagkaanak sila, ang ganda. Kaya hindi ko pinatanggal yung niya yung itlog. Kasi kapon yung tawag doon. Hindi ko siya pinakapon. Kasi gusto ko nga malahian siya. Yan, dating dikit, Pabs TV Vlog from Webhouse TV. Yan, pangatlong dikit to, Mimi Lisa. Mikasha, oo, mahal dito pag pure 20k, alang mahal pala. My goodness. Pag nalahian pala to, pag nag-asawa to at nanganak ng madami. 16k, alang mahal pala. Tapos pwedeng ibenta online, di ba? Pwede pala yun. Pwede, tama. Try kong magdala ng 2 pusa. Kasi dito sa UAE, madaming pusa ditong magaganda.
Nagkalat lang ba sa labas? Oo, may business ka na agad. Oo nga no, hindi ko naisip yun ah. Kailangan ko palang hanapan to ng asawa. Dalhin ko sa'yo para ano, sawahin niya yung ano mo, yung pusa. Palahi. Two months pang mga anak na sila. Ayan, oo nga. Kamo gap Oo nga, hindi talaga naisip yun. Pwede palang gawing business tong pusa. Tama. Tapos magla-live ako, ibibenta ko yung mga baby. Ayo nga no. Binigyan mo ko ng idea, Madam Ara. Ayan, Chabilita nagbaba ng bahay. Sino pa ba di ko na-pin? Mikasha Lalabs, nakikinig si Mikasha oh. Shuna, drop your link Lalab. Zona. Where is your link? Bili ako. Wala pa nga eh. Iuwi ko muna tong alaga ko. Hanapan ko ng asawa. Zona, drop your link. Sana ba to si Jonah? Jonah, drop your link. Oy, oy. Umalis na ata. Pero may discount. Depende sa situation. Oo, may discount. Depende sa klase ng pusa. RN Enos Vlog dan from Mimi Lisa. Ayan. Ayan, Zona, dyan ka pa ba, oy? Nasaan na to si, Dudong? Zona's YouTube, you are here? Si Kuya Pabs na nga lang. Mimi, bahay, Mimi. Ayan, na kaming channel din siya, Madam. Si Mimi Lisa. Ay, hindi pala siya nakamit. Nakapin bahay ko. And binaba ko na, Madam Mimi Lisa. Si Kuya Pabs na yung nakapin. Biker, Migalab, shout out. Good morning, host. Ay. Ayan, nagbaba ng bahay si Mimi Lisa. And Biker, meron ka ng jacket. OTW Mimi. 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5, 6. Biker, ayan, host Migalab, shout out. Ayan, may jacket ka na, Biker. Salamat sa iyong patusok, Lalab. Salamat. Ayan. Hindi mo pa na ito nag-charge, uy. Thank you ho sa jacket. Ayan. Thank you din, Lalabs. Mikasha. Ayan, si Mikasha, oy. Mikasha Lalabs, oy. Ito po sa bahay mo, Kuya Paps. Saturday, ano to? Saturday banding sa mga kapitbahay eh.
Mikasha, biker, salamat na loves, biker. Ayan. And 8 million daw sa Miguel Love shoutout. And Kuya Pabs, nasa bahay mo ako, Kuya Pabs. Mimi Dan sa hairstyle mo. Ayan. Web House, Miguel Love shoutout. 922 si Web House. Ikaw sunod ko, Web House. Kay ano, Pabs, ha? Road to ano ka pala? 1K. Fitness Life, Tamsak Host. Ayan. Fitness Lalamig Love shoutout. Fitness Life. Ara and Elos Vlog. Ayan, nagbaba ng bahay. Mobile Sound. Tamsak bagong dikit na kapinhos. Pabs TV Vlog, tusok na lang. Ayan. Ayan, Kuya Pabs. Pabalikan na lang po si Biker. Dan na po sa'yo, salamat. 300. Web House, dumikit ka po ba? Tamsak kasi nakalagay dito, be. Ayan. Yan, Kuya Pabs, dikit ko na to sa'yo, lalabs. Ang bilis ng oras, mami. Naka 3 hours ka na agad. Oo nga, naka 3 hours na ako. 2, 3, 4, 5. 3 hours na nga. Yung isang oras pa. Isang oras pa uli. Harang host, ayan. Salamat sa iyong paharang, lalabs. Bilang mo yung oras ko, ah. Pabuang-buang lang 3 hours na si host. Naka 3 hours na pala ako. Nagmarites. 3 hours na pala ako, oy. Meron na akong $1. $1 sa 3 hours. Pwede na yun kaysa naman wala. Kung humiga lang ako, wala akong $1. Ayan. Ayan si Amazing Health. Enjoy lang. Okay lang yan kaysa wala, diba? Champion Nash, may lang shout out. Champion Nash. Ayan, Amazing Health Dan from Mergin Vergara. Ayan, Biker nagbaba ng bahay. Tingnan natin yung bahay ni Biker. 800, si AR pala to. Si Biker. Si AR, ayan. Southern Later Mix DJs. Makasayaw jud ka. Champion Nash Dan All, Miguel Love shout out. Ayan. From Amazing Health. Biker Dan Pasukli po from Mary Jane Vergara. Ayan, salamat Mary Jane. Amazing tusok pe sa premiere mo. Patusok din ako, be. Ayan. Ayan, amazing Dan na si Madam Ara. Patusok na rin siya. Mary Jane Dan naka
na po kanina sa house mo, lalabs. Ayan. From amazing. KitKat, thumbs ako sa 150 o 1/4. KitKat, migilag shout out. Ano, KitKat, kagising mo lang ba? Nagising na si KitKat. Sino na naman yung dala mong bahay? Thank you, Ara. Hos paayuda sa milig 1K. Amazing Health Africa dan from Fitness. Ayan, Kuya Jong Miglab shout out. Tingnan natin yung bahay ni KitKat. Sino na naman yung bit-bit nito? Wala, nag 1K na siya. Napakasipag mo talaga. Ang bilis niya, nag 1K na siya. Dave, Kuya Jong, ang ganda ng host. Kuya Jong Miglab shout out. Fitness Life Noted. Ayan, pabulong uli from Kuya Jong. May tao. Kaya ngayong bunganga ko malapit sa mic. 1.03 na yan kagabi, host. Ayan. Yan, dikit ko to sa kanya uli kay Pilipina. Sino nang isda nito? Ikaw? KitKat? Hindi ka nata natutulog eh. Add mo ko sa Dos Malonzo. Sige, screenshot ko yan. Message mo ko din, Dave, yung FB ano ko page, Islandski Vlog. Parehas lang ng pangalan ko sa YT. Islandski Vlog yung page ko. Message ka dun din, Dave. Search mo lang, parehas ng spelling. Ayan. Dan share community, my friend. Kaya yung salamat. 3 bahay dala ko isang araw, host. Yan, napakasipag mo. Yan, dan ako dito sa'yo, KitKat. Napakasipag mo, KitKat. Wala ka nang ginawa kundi mag-ikot sa YT world. Sige. At ako tulog saglit, puyat kagabi, may lagnat ako kagabi. Sige na, Madam Ara, matulog ka na. Pahinga ka rin kasi panay YT ka eh. Sige na, magpahinga ka. Tulog ka, inom ka ng gatas para madali ka makatulog. Sige, Prandeng Dave. Ayan, Kuya Jong. Pero di pa po ako nakakita ng lalaki, host. Maraming lalaki dyan ha. Namimili ka ata eh. Natawa tuloy si Madam Ara. Dan Fitness Life Pasukli. Fitness Life Pasukli, lalabs. Si Mary Jean Vergara. Fitness Life. Ayan si Mary Jean ang gumawa ng bahay. Mary Jean Vergara, dan din ako from Fitness Life. Mary Jane, pasuklian si Fitness Life, lalabs. Dito sa Africa House, daming lalaki dito. Anong mga tao dyan? Ayan, KitKat. Sa Africa daw, maraming lalaki. Gusto mo? Malalaki yung mga lalaki dyan, Amazing Health. Malalaking lalaki. Tapos matitigas yung mga katawan. Ayan. Dan po Fitness Life. KitKat, gusto mo ba ng mga taga-Afrika? Harang ulit, host. KitKat ba? Gusto mo ng taga-Afrika? Pareho din natin, host, kung hindi tayo na-colonize ng Kastila, puro kamukha natin sila.
Ganun ba yun? O KitKat, gusto mo ng taga-Afrika? Meron akong kakilala. Nasaan na si KitKat? Huh? Hindi. Amazing Health. Taga dyan yung asawa mo? Taga-Afrika ba yung asawa mo? Amazing Health. Hindi ka naman kasi nagpapakita kung ano ka eh. Lalaki ka ba o babae? Amazing Health, nakapangasawa ka dyan ng ano, taga-Afrika? Ayan, Mary Jean ang baba ng bahay. Ano, Beller, old friend na po, tamsak, bakas na lang. Mary Jean Vergara, pang 106 ako, pasok lipo. Ayan. Yan si KitKat, napakasipag. Sipag niya. Lagi siyang may bit-bit na ano, ibang account. Bibigyan ka na niya ng award, KitKat. AJ Vlog TV, mega love shoutout. Tamsak host. Ayan, may jacket ka na AJ. Ako host? Oo, lalaki ka pala. Nakapangasawa ka dyan ng ano, ng babaeng Afrika. Amazing Health. Taga-Afrika ba yung asawa mo? Mahilig ka pala sa mga Afrikana. Lalaki pala yan. Amazing Health dan pasok lipo from KitKat. Hindi naman po host, work lang tayo. Kala ko nag-asawa ka dyan. Malalaki pa naman yan sila. Yung lalaki ng mga puwit. Dyan ka lang nagtatrabaho. KitKat noted notes. Ayan. Noted KitKat. Ayan na. Nandyan pa ba si ano? Ba't alam mong malaki host? Siyempre, meron akong mga kasamang sa trabaho ng mga taga-Afrika. Mga lalaki, mga babae. Basta malalaki yan sila. Kasi yung kaibigan ko may jowang ganyan eh. May jowa siya. Nagkikwento lang. KitKat. Nawala to si KitKat. Wala sa mood si KitKat ngayon Meron siguro to si KitKat dalaw. Drink now, igit everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink now, igit everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink now, igit everywhere. Yun ang pamana ni Lord sa kanila para may ipagmalaki naman sila. Thank you sa pagbitay, Marites. Kailangan nagmamartis tayo minsan, oy. Ikaw ba, KitKat? Ayaw mo ng taga-Afrika? Ano gusto mo, KitKat? Pilipino lang? Ayan, wala. Nasaan yung mga tao nagsialisan na? Kontento na po ako sa sariling atin host. Ayaw mo ng taga-Afrika. KitKat dan o lalabs, dumugo ilong ko sa video mo.
Dan Mary Jane Vergara plus 1. Ayan from Biker. Kumusta na si Mary Jane? Kinain ba yung banana mo, lalabs? Si Mary Jane. Ayan si KitKat. Gusto mo lang Pilipino, ha? Ayaw mo ng Foreigner, KitKat. Para may lahi. AR mix. Ang cute naman ng dog mo. KitKat YWC, keep it touch, lalabs. Pag nakakuha ka ng African, malaki ang hinahanap ng picture mo, agoy. Ayaw katakot. Malaki nga yan sila, ano, amazing. Malaki yan mga African. Saka strong. Strong yan sila eh. Marami ako ditong kakilalang African. Ha ha ha. Strong na maugat-ugat. Ayan. Hindi pa ako nakatry niyan, pero yung kaibigan ko kasi meron siyang jowang ganyan. Nagkikwento lang siya, tawa lang kami ng tawa. Ayan. Strong na mauugat. Madam Irene TV. Ayan. Nagbaba ng bayo. Layas muna ako. Punta ako sa premier ng katib ko po. Nakasukli na naman ako. Dumikit. Salamat po. Ingat guys. Si KitKat, mag-ingat ka, lalab. Salamat. Dito pa naman pag umihi sila sa kalye, hindi tumatalikod, nakaharap sila, kaya kita si Kapitan kahit madilim ang paligid. Hindi sila tumatalikod. Matagal ka na ba yan, Amazing Health? Yak, haha. Sabi ni Biker, yak. Yak daw. Duwag daw ang nakatalikod eh. Tamsak po, shout out Irene TV. Yan si Madam Irene, nagbaba ng bahay. Matagal na konti. Ayan. Mababait naman yan sila eh. Ano sila, comedy. Premier please from Amazing Health. Ayan, Premier Malalas from Amazing Health. Tamsakan natin yung Premier ni Amazing Health. Dikit ko to sa'yo uli, isa. Kuya Jong. Ayan si Kuya Jong. Mas payapa dito kaysa dyan sa atin. Ayan. Kaso lang yung pagkain, paano yun? Yung pagkain nila iba. May hinahanap ako, friend. Sino, Kuya Jong, hinahanap mo? Kuya Jong, sino hinahanap mo, Kuya Jong? Dito walang riding in tandem. Sa Pinas ba meron? EJ Vlog.
TV Mega Love shoutout na loves. 662. Hinahanap-hanap ko siya. Sino ba yung Kuya Jong? Sino hinahanap-hanap mo? Okay lang pod nila host. Malinis din. Bata sila no? Bata sila lang ang kakain. Ah. Kaso lang iba yung pagkain nila dyan, di ba? Pero may manok naman dyan, di ba, sa kanila? Kuya Jong. Ang hinahanap-hanap ni Kuya Jong. 663 AJ Vlog TV dan all. Ayan. From Amazing Health. Ayan, 6 million in the house. Mega love shout out. 6 million. Thank you so much. This is the mix of DJ Dollars. Yan si Biker po, lablabin natin mga lalad si Biker. Nito ko sa bahay mo, Biker? Sa cute mong dog. Risa Salgan dan Amazing Health from Risa Salgan. Ayan, may love shout out. Risa Salgan. Islip na po ako host, 1:18 AM na po dito. Salamat po sa ayuda. Sige Amazing Health, matulog ka na, love, God bless. Ingat ka palagi dyan. Sige na, matulog ka na. Risa, noted coming sa'yo. Ayan. Pin Biker, ang cute ng dog mo. Dan AJ Vlog from Risa Salgan. Ayan. Yan, dikit ko na to sa'yo, lalabs. Biker. JCTV Mega Love shoutout. Hello host. Ayan, Mega Love shoutout JC Lalabs. Dan Tamsak. Ayan, salamat sa iyong patamsak JC. Dan Irene TV para Marisa Salgan. Ayan. Mikasha. Hindi ka natulog, Mikasha. Good morning sa lahat from JCTV. Risa dan all lalabs by all. Ayan. Sige, Amazing Health. Bye-bye. Good night. Risa Dan. Ayan. Risa Dan, si Madam Irene, pasuklian na lang po lalabs. Yan si Madam Irene naggawa ng bahay. Bunson Mobile Sound. Irene TV, Madam naggawa ng bahay. Ayan.
Yan, pangalawang dikit, biker. Sa cute mong dog. Irene TV OTW from JCTV. Riza OTW din from JCTV. Thank you so much. Yan si Madam Irene nagbaba ng bahay. Manginang nang uy, sleeping mama uy. Riza OTW from JCTV. Irene nagbaba ng bahay. Ayan, Madam AR. 830 ka na. Nandyan pa ba si Kuya Jong? Madam Irene, lablabin natin si Madam Irene. Harang ulit to, salamat sa paharang lalab. Dan Mikasha Kusing from Risa. Ayan. Sabay mo ako, Madam Irene, malaki na rin pala bahay mo. Laba challenge accepted. Tara maglaba tayo, samahan niyo ako. Wow, naglalaba, napakaganda. Sexy. Sexing labandera. Sexy naman ni Madam Oy. Il Chico Migalab shout out. Hi there, host. Migalab shout out. El Chico Lalabs. How are you? How are you, El Chico? Dikit ko sa'yo, Madam Irene. Sa iyong paglalaba. AJ Vlog. Ayan, nagbaba ng bahay si AJ. AJ Vlog. Sabay mo ako, madam. Ayan. Sexy lady. I'm fine, thanks, dear host. Ayan. Wow, ang sexing labandera to. Sana yun siya. 9 days. Mag-viral na naman to. How are you there, host? I am good, lalabs. El Chico. Thank you.
Salamat sa paharang lalabs. Parang si ano lang, si Ibana. Ayan. Guns TV official, Miguel Love, shoutout Guns. Ayan Guns, meron ka ng jacket. Ay ay ay. Biker OTW. Ayan. Kasama ang General Mobile Sound. Tusok na from Guns TV official. Ayan. JC, nagmamanang by JC. Lisungso, nagbaba ng bahay. Ping Vlog shoutout from EJ Vlog. Sige EJ, ako muna magsukli sa'yo lalabs ha. Pagbakas ka lang kay Ping Vlog. Palablab naman host. Sige Guns, tingnan niyo kung nakadikit ako sa'yo ha. Tingnan ko yung main ko. Tingnan ko lalabs. Dati pala akong dikit sa'yo Guns. Nag-order na naman suki ko sa Alapan. RR Remix. Ayan, salamat. Dan Risa from Guns TV officials. And Madam Iron, dikit ko tayo pangalawang dikit. Risa, punta tayo kay Risa. This is the mix of DJ Dones. Hey, butterfly. Dan sa nakapin, please return. Ayan, Madam Irene, dan sa'yo si El Chico kanina. Pasuklan na lang po. Basta Southern Layer Mix DJs, makasayaw jud ka. Lisong sundan from Guns TV official. Ayan. Oh, paro-paro, G. Paro-paro, G. Delma Jennifer, ayan ang banang bahay.
Risa Salgan dan Dilma. Mega love shout at my friend Lee Sung Son. Dan sa nakapinhos from Biker. Ayan. Madam Risa, pasok lang na lang po si Biker. Dan na po sa'yo si Biker. Maraming salamat. Yan, nasa bahay mo ako, Risa. Dan JCTV from Biker. Southern Later Mix DJ. Tingnan mo. Dilma Jennifer, ayan ang baba ng bahay. Biker Dan from Guns TV Official. Natin si Dilma, yung bahay niya. 1.9. Southern Later Mix DJ. Ay, kangalay na, oy. Bahay mo Guns TV Official from Biker. Ayan. Ayan, main channel niya yan, ano? Biker, ayan, nagbaba na ng bahay. Nagbaba na siya ng bahay si Guns. Biker Pulpak from JCTV. Guns TV Official OTW from JCTV. Salamat ho sa papin. Nandito ko sa bahay mo, may harang ka. Ayan, may harang. 2 minutes. Southern Later Mix DJ. Binigit ko to sa'yo, madam. May harang. Harang na naman. Lee Sung Son. Ayan si Lee Sung Son. Ang gaba ng bahay si Lee Sung Son, mga loves. Southern Later Mix DJ. Meron ka palang cat. Ayan, nandito ko sa ano mo, pusa. Hala.
This is the mix of DJ Dones. Dikit ako ng dalawa sa'yo, Madam Risa. Fly high butterfly. Basta Southern Lake Mix DJs makasayaw jud ka. Aileen Hilag, shoutout sa Giltos, tawag anak ko. Sige lang, lalabs. Paru-paru G. Yung JC, nasa bahay mo ako, JC. Si Kling TV pala to. Ang laki ng bahay niya. Yun mga lads, maya-maya mag-out na po ako. Naka 3 hours na kasi ako mga lalabs. Dikit ko to sa'yo, Madam JC. Dalawa dikit ko sa'yo. Kylie, I am good, Kylie. Dan Kylie from Risa, ayan, Dilma, OTW. Ayan. This is Montilla Mobile Sounds of Barangay Revilla, Bato, Leyte. Pangalawang dikit ko to sa'yo, Madam JC. This is the mix of DJ Dones. Salamat, host. Tadi milon. Gans TV, nandito pa ba si Gans? And Gans, bigyan kita ng dalawa lalabs. Gans TV official.
Yan mga nalas, mag-out na po ako mga nalas kasi naka-ano na ako, 3 hours na ba? 2, 3, 4, 5, 6. Yan, mag-out na po ako mga lalabs. Maraming salamat po sa inyong lahat. See you tomorrow again. Bye-bye. Out na po ako. Bye-bye po sa inyong lahat. God bless us all.